when I was spinning round. You stop the spinning, give me a beginning from my solid ground. Oh, and I love the corpus, let not the circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I know I was wrong in not loving you. Hallelujah. Took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. His love for me is a burden I could need. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always look for you. Behind the tears there is a blessing. Behind the tears there is a life. Behind the tears there is the Spirit of the Lord. Behind the tears there is a blessing. Behind the tears There is a life. Behind the tears there is the Spirit of the Lord. His love for me is a burden agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears there is a blessing. Behind the tears there is a life. Behind the tears there is the Spirit of the Lord. Behind the tears there is a blessing. Behind the tears there is a life. Behind the tears there is the Spirit of the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, amen. Believing His word. I want you to know how happy am I. Happy, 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 happy in the Lord. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. His banner over me is love. My beloved is mine, and I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, and I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, and I am His, and His banner over me is love. His banner over me is love. He lift me up to the heavenly place, and His banner over me is love. Amen. He lift me up, and His banner over me is love. He lift me up to the heavenly place, and His banner over me is love. His banner over me is love. Oh, one way to peace is the power of the Lord, and His banner over me is love. Oh, one way to peace is the power, banner over me is love.
Oh, one way to peace is the power of the Lord and His banner over me is love. His banner over me is love. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Without eyes, we cannot see. Without hands, we cannot touch. Without heart, we cannot love. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. My God is real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. Hallelujah, His love for me is like to gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can't go, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. Amen. Hallelujah. My God is real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. Hallelujah. His love for me, man, is like the gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much to the Jesus. And one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me. Now I'm free. Life, it's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfies. His
Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. Been a great change, been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. I love my Jesus. I love my Jesus. And my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves you too. If you ask about my fortune and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who made me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, amen. I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves you too. Create in me a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew Thy spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, amen, hallelujah, and renew Thy spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew Thy spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew Thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likain, amen. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Hallelujah! Isang pusong tapat ang sa akin ay likain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Hallelujah! Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat.
akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat Ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal, papagaliin sa akin hanggang lahat na dulon ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Put your hand in the hand of the man who steals the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. But they can look at yourself and you can look at others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Or put your hand on the hand of the man who steals the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. They can look at yourself and you can look at others differently. Putting your hand in the hand of the man from Galilee. There is a bright new light that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the how and why. And He will give you more than you hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. There is a bright new life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel the lonely empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the how and why. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him on my mind. I give to Him on my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah! Oh, glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in God's service one more time. Hallelujah! He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. Though the mountains are be glad and shout for joy.
Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your, with all your might. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those on the mountain top, be glad. Shout for joy. Rise up and praise Him. Hallelujah, He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. All ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His gates be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited to tell everybody that Jesus Christ King. Oh, Jesus Christ is still the the Lord of Lords. I will give Him glory. Amen. Hallelujah. I will give Him praise. Deep into the night, I will give Him glory. Hallelujah. Glory. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will glory. I will give Him praise. Deep into the night, I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from ashes, diamonds from that. I have a new heart.
I used to shame him, but now I proclaim him. I tell my story. Yes, I will give him glory. Glory, glory. I will give him praise. Hallelujah. Deep into the night, I will give him glory. I will give him glory. Hallelujah. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. How does he know it? How can it be? Miracle power transforming me. People must know it. How can I show it? I tell my story. Yes, I will give him glory. Hallelujah. I will give him praise. Deep into the night, I will give him glory. Hallelujah. I will give him glory. Glory, glory. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come forward and shout it from the mountaintop. Proclaim it on the city streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come forward and shout it from the mountaintop. Hallelujah. Proclaim it on the city streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Of peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away. To some that were with him, I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come forward and shout it from the mountaintop. Hallelujah. Proclaim it on the city streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come out and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. I search for him, and I know not what I'm searching for. I long for him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more, that filled my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried could be satisfied. No lasting joy could I find. When I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Jesus, and there's no doubt about it, it's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. It was the sound that came from the upper room where the Holy Ghost beat pour out. And it sounded like a roar of a mighty wind,
and dwelleth in every one of them, and the wind that blew at Pentecost. Praise God! Blowing again, hallelujah! The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet to consider with you, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind blow in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, keep blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. We're together again, praising the Lord. We're together again, hallelujah, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in his store. We're together again, praising the Lord. For the Lord is my tower, and he gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult tower, he will crush and devour, and bring the power of darkness underneath my feet. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Amen! Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon. Si Jesus na, o si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Hallelujah. To glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand.
is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus. Mine all the time, this is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, everybody, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Who God's not dead, He is alive. Even God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Who God's not dead, Amen. He's alive, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, feel Him in my heart, I can feel Him all over me. O di ba ang Diyos ay buhay, amen. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan, darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Kahit binabagyo, meron pa silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Basta mo ang ibon, kahit Pinapagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in mine that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost in mine that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me that it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in mine that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost in mine that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, that is pumping up inside. My Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that is pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, that is pumping up inside. My Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, sing to the power of the Lord, sing down. Sing to the power of the Lord, sing down. Keep up your head, be not ashamed. Oh, sing to the power of the Lord, sing down. Clap to the power of the Lord, sing down. Clap to the power of the Lord, sing down. Keep up your head, be not ashamed. Oh, clap to the power of the Lord, sing down. Oh, dance to the power of the Lord, sing down. Dance to the power of the Lord, sing down. Keep up your head, be not ashamed. Oh, dance to the power of the Lord. Let us shout, hallelujah. Shout to the power of the Lord. Now lift up your hand, be not ashamed. Shout to the power of the Lord. Now, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless the Lord with all my soul. Lord, with all my soul, hallelujah, and all that is within me, bless His holy, hallelujah, oh, bless the Lord with all my soul, hallelujah. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Napakasarap magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Dito po nagtatapos, mga minamahal, ating po pag-aawitan ng mga joyful songs. At tayo naman po ay darako sa mga solemn songs, mga minamahal. Amen. At ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother, John Noel Braganza. Praise the Lord. At habang ating hinihintay ating beloved kapatid, muli tayo po mga minamahal ay manalangin. Amen. Tayo po'y tumayo o lumuhod, itaas ating dalawang kamay. Sama-sama pumuli tayo mga minamahal. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Ating hingi ng patnubay paggabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan. Amen. Sa ating pagpupuri. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Penso Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Muli kami po'y nagpapangumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, umalap na Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoon Jesus, narito po kami sa pag-aawitan ng mga makalangit na awitin. O mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Aming hinihiling, o mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Samahan mo kami sa aming pagpupuri. Langisan mo po ang iyong mga papuring awitin at ang mga
hallelujah, mangunguna po sa pag-aawit, hallelujah, papuring awitin, gawin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala at sa mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, patnubayan mo po sila, ingatan mo po, hallelujah, paratingin mo po ng maluwalhati sa iyong banal na gawain ng Malapang Jesus. At sa mga Panginoon pangalan, pinakamamalapang Yesu Kristo, aming sama-sama sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Walk with faith in your heart, and you never walk alone. For the faith in your heart, the world is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's a time to hang on, and soon they will come true. It will lighten your load as you travel life road. You walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. You walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend. Find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. You walk with faith in your heart. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man.
biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Karapat-dapat kang sambahin, karapat-dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan, ang iyong katangian.
sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag. Sa aming daraanan, di maaninang matisod man kami sa aming daraanan. Hallelujah. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo
ang aming awit, tingin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, walang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ng aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ng aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away,
have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore you is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. You are forever in my life. You see me through the sea.
business, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go. Through it all, I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go. Through it all, I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go. Through that all, I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go. Through it all, pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, o Diyos, iyong diin. Ang buhay kong ito ay laan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, kasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan,
Pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit maguna man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit maguna man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Karapat-dapat kang sambahin, karapat-dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan at ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, haligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan, di maanina. Batisin mo kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat
sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang tabing liwanag sa aming daraanan. Di maanin na matisod man kami sa aming daraanan. Siyang pangalan lahat luluhod. Siyang pangalan may kagalingan. Siyang pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid na namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Ika'y patuloy na papupurihan. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I awake with lightness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold
will be satisfied when I'm with life. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold that face. Aming Diyos, pinasam, mukha mo'y mamasdan. Pagkising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, pinasam, mukha mo'y mamasdan. Pagkising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais mo ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong madalang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Awitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong madalang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay narito, umaawit ang papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ang papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Oh, napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisip, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala naman, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag naka-Jesus, laging may galak sa tuwina. Oh, napagkaligaya ang kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Hindi nagiging kita at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Karisod at pagpuri
Kay sarap umawit sa Diyos ang ating Ama. Tinulpo niya tayo magkakapatid upang magkasama-sama. Oh, napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasing ng pagkakaisa't lagi sama-sama na magkakapatid. Laging may problema sa wala ng pera, iwa't laging masaya. Kaya lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Oh, isang pusong tapat ang sa akin na likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin na likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. O sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin ang Espiritong banal pagharin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I try to act happy and free, but I wasn't redeemed. I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but never have a ticket and let me Jesus in. So I said, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I try to act happy and free,
but I wasn't within. I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never have a ticket. And Jesus is. So I say, Jesus got a hold of me, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living over the life is no life at all. I know it's just Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in the strangest way, happy in the modern way. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living with the life is no life at all. I know it's just Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in the simplest way, happy in the modern way. Living for Jesus, my King. Ride a fade away for victory. Ride a fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on last way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try to fade away today. Try to fade away for victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on last way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try to fade away today. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Una po, tigit sa lahat, ako po'y bumabati ng pagpapataas sa pagbati, pagdalhati, pagsamba, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y bumabati po ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Weldestrad Almeda, at ganoon din sa pag-aalaala sa mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lindsay Almeda, at ganoon din sa pangangasiwa sa ating buwabati po ako sa ating mga na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ganoon din sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Nier, sa ating mga beloved elders na kapiling po ngayon,
sa inyong manumahal, sa ating mga beloved instrumentalists, at maging sa inyo po mga aming mga live webcast viewers, sa ating mga YouTube viewers. Hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Isang pinagpalang umaga po na mga minamahal. Tayo po idadako na kung saan ito yung sa pagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isa pong dakilang bagay ang tayo makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po manamahal na talagang napakarami nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. Hallelujah. Sa paggising lamang po natin sa kinaumagahan manamahal na taglay po natin ang kalakasan, buhay na pahiram ng ating Diyos, isang grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming mga minamahal na bisita, welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, na kung saan po na sa portion na ito inyo po makikita mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ito po ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Na makikita nyo manamahal dito na grabing pinagpala ang mga anak ng Diyos. Hallelujah. Na dito makikita nyo ang grabing himala ng Diyos na kung saan dati-dati manamahal talagang walang kapayapaan sa kanilang puso't isipan. Grabe ang mga karamdaman, walang talagang hindi malaman kung saan pupunta na manggagamot, hindi malaman kung anong gagawin sa mga kanilang grabing problema na mahal. Ngunit mula nung kanilang masumpungan ng ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah, nasumpungan nilang kagalingan ng kanilang mga sari-saring mga karamdaman at kapayapaan ng kanilang mga buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatiran sa paghahayag po ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. Huwag po nating tipirin minamahal kung nakakapuntos po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo humiyaw ng pagpupuri sa Diyos, ating palakpakan ng mainam ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandito po tayo upang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong matunghayan dito sa banal na kasulatan ng mahal, nung ang mga tao ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon nang palalapit na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sinaway siya ng iskriba, sinabihan ng ating pinakamamahal na Panginoon na, Panginoon, patigilin mo ang mga humihiyaw na yan ng pagpupuri. Hallelujah. Ngunit sabi ng pinakamamahal na Panginoon, kung ang mga yan ay titigil sa paghiyaw, sa pagpuri sa Diyos, bato ang sisigaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay mo na mahal talagang huwag nating titipirin man mahal. Hallelujah. Pinagpala tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandito tayo upang purihin at pasalamatan ng ating Diyos. Hallelujah. Sulitin natin yung oras man mahal. Huwag mo nating isipin yung mga ating mga naiwan sa bahay na kung ano naman mag-concentrate tayo na mahal. Kundi humiyaw tayo palagi ng pagpupuri sa ating Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y dadako na mahal sa kung saan sa pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y makinig ng makainam. Amen. Praise the Lord. At atin na pong pinaghahanda ang mga nakatala dito na upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pinaghahanda po ang unang magpapasalamat, ating beloved Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po ang ating beloved Annabel Aquino. Pangatlo po ang ating beloved Louis Chua. Ating beloved sister Lina Reyes. Amen, praise the Lord. Ang panlima po, si ating beloved brother Romeo de Guzman. Pang-anim po, ang ating beloved Corazon Soto. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal man na mahal, akin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother June Amaro. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng beloved Annabel. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved adults choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakilat, pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat. At ako din po ay nagpapaabot ng lubuling paggalang sa ating mahal pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida, ganun po sa kanilang mga beloved Almeida children-in-law, grandchildren, at sa ating po mga beloved pastoral worker po dito sa dako po ng San Carlos City Outreach, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines, at sa mga
beloved elder na kapiling natin ngayon. Praise the Lord. At sa inyo po mga beloved ko po mga kapatiran, baguhan manunatihan, isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Grabe po, ang kagalakan ko mga minamahal. Hallelujah. Na ako'y nakapiling niyo ulit ngayon na magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Halos isang buwan akong, hallelujah, hindi nakadalo mga minamahal. Alam niyo po, nandyan pa lang ako sa paliko pa lang dito sa pathway natin kanina mga minamahal. Grabe po ang aking kagalakan. Nakikita ako. Ating pastoral. Hallelujah. Praise the Lord. Namimiss ko po ang magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapasalamat. Walang hagang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, kabalikat ang ating mga beloved pastoral workers dito po sa San Carlos City Outreach Pangasinan, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Bubinir, sa mga elders, hallelujah, sa kanila pong prayers, sa mga loved ones na aking beloved wife, hallelujah, at sa mga loved ones ko din po, mga minamahal, at sa mga kapatiran, nag-alay ng prayer sa aking beloved wife, at ganoon din po sa akin mga minamahal, dahil October 2 po, nag-umpisa pong masama na po ang, hallelujah, pakiramdaman ng aking beloved wife, dahil siya po ang unang nagkaroon ng trangkaso sa amin mga minamahal. At after 3 days mga minamahal, nawala na din po siya ng panglasa at pangamoy mga minamahal. At hanggang sa tumagal ng 2 linggo mga minamahal na nakarecover na din po siya mga minamahal. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na lubusan pong ibinalik na po ang 100% kalakasan ng aking beloved wife. Hallelujah. At kapiling ko na din siya mga Amen. minamahal. Praise the Lord. sa Hallelujah. Hallelujah. Sa araw na ito. At nung nagre-recover na po ang aking beloved wife, mga minamahal, ako naman po ang tinamaan ng hallelujah, trangkaso. At unang araw mga minamahal, dahil galing ako dito noon mga minamahal, inaantay ko pong matapos ang practice ng ating mga beloved choir at para po sa preparation ng Talipaw Victorious Anniversary ng mga minamahal. At tumawag ako sa aking beloved wife na parang masama yung aking pakiramdam. Sabi niya, sige mamaya pag uwi mo, mag-suob tayo. Kaya sabi niya, huwag kang magpaulan pag uwi mo. Sabi ko, kung walang ulan, di ako mabasa. Pero huwag kang mag-alala dahil meron naman akong kaputi. So, madalit sabi, pagkatapos ko pong maghatid sa mga choir, hallelujah, pagdating ko dito, umulan na noon mga minamahal dahil yung time na yon, yung parating yung bagyong maring noon mga minamahal. So, nagkaputi akong umuwi sa aming bahay at pagdating ko sa aming bahay, sabi na aking beloved wife, kumain ka muna. At nung pagkatapos kong kumain, nag-suob kami mga minamahal. Grabe po aking pawis. Yun lang ang ginagawa ko kasi noon mga minahal pag nagtrangkaso ko kahit nandun ako sa ibang bansa. Pagkatapos, kinabukasan, balik normal na naman yung aking pagtatrabaho. That time mga minamahal, yung aking beloved wife mahina pa po yung kanyang pisikal noon mga minamahal dahil galing pa po siya sa trangkaso. Kaya ako naman, nagsuob ako nung gabi, kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe po ang aking pawis sa mga minamahal at malakas ako mga minamahal. Ang problema, hallelujah, pagdating ng hapon, mga 2:00 ng hapon, nandyan mag-37 na naman yung aking sinat mga minamahal. Iba na po yung aking pakiramdam hanggang sa patuloy mga minamahal. Hallelujah, mga 1 linggo noon, pinuntahan ako ng ating beloved elder at isang instrumentalist doon sa aming bahay at nilihans ako. So nung Talipaw Victorious Anniversary, nakadalo pa ako noon mga minamahal. Kaya masaya ako mga minamahal. Ngunit kinabukasan, ng hapon bumalik ulit yung aking sinat hanggang nagtuloy-tuloy dahil ayaw ko talagang magpa-confine sa
hospital, mga minamahal, hanggang sa dumating na ng 9 days, mga minamahal. Grabe po ang nararamdaman ko sa aking sarili. Mula nung ako'y bata hanggang ganito na ang aking edad, mga minamahal, doon ako nakaranas ng grabe. Hallelujah, alas 12:30 ng hating gabi noon, mga minamahal, na grabe po ang aking naramdaman. Kaya ginising ko aking beloved wife dahil mula nung nagkatrangkaso siya, tag-iisa na kaming kwarto, mga minamahal. Alam niyo po, ginising ko akong beloved wife at sinabihan ko pakilipat mo yung aking foam sa sala. Dahil dito sa kwarto hindi na po kaya ng hangin, pati hangin ng ventilador. Binuksan ko na po yung aming sliding window, mga minamahal. Ngunit talagang hirap ako sa paghinga. Kaya madalit sabi, nilipat na aking beloved wife yung foam doon sa sala at sabi ko, lagyan mo ng 2 unan. Alam niyo po, mga minamahal, paglabas ko po doon sa aming kwarto, grabe po, madilim na po yung aking paningin. Habol-habol ko na po yung aking hininga. Kaso, ang sabi ko sa aking beloved wife, bakit ganito yung ating mga ilaw? Lahat LED bulb yung ikinabit ko, bakit para na lang alitap-tap yung makita ko? Bakit ganito? Sinilip ko yung aming security light sa labas, ganun pa rin, para pa rin alitap-tap, mga minamahal, yung ilaw. Kaya, sabi ko, jijinggil mo na ako. Buksan ko yung ilaw sa CR dahil malakas din yun. Ganon din, mga minamahal, para pa rin alitap-tap yung liwanag ng ilaw. Kaya sabi ko, hallelujah, ano bang nangyari dito ngayon? Bakit madilim? Kaya sabi na aking beloved wife, di ba pag mahina ang voltahe ng sinpil ko, mahina din yung ilaw. Sabi ko, malakas naman yung ating 2 ventilador. Pati yung exhaust fan, bakit malakas? Kaya sabi niya, sige, humiga ka. Alam niyo po, mga minamahal, nung ipinikit ko yung aking mata, na humiga ako, pagbuksan ko yung aking mata, madilim talaga, mga minamahal. Hallelujah. Yung mga ilaw, para na lang alitap-tap. At pag ipikit ko yung aking mata, mayroon kasing laki ng itlog ng manok, mga minamahal, na kakaibang ilaw, mga minamahal. Habol-habol ko yung aking hininga. Paulit-ulit akong humingi ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking mga nagawang kasalanan sa iyo. Pagod na po ako, mahal na Panginoon. Salamat sa mga paalalang ito, sa mga pagpapala at himala na ginawa mo sa aking buhay. At salamat, mahal na Panginoon, na binigyan mo ako ng asawa at anak na mabait. Mahal na Panginoon, hallelujah, pagod na po ako. Kayo po ang may-ari sa aking, hallelujah, hiram na buhay. Kung kukunin niyo na po, mahal na Panginoon, salamat po, mahal na Panginoon, para makapagpahinga na po ako. Nandyan yung ilaw habang humingi ako ng patawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan yung liwanag kung saan ako papaling yung aking ulo sa kanan, susunod din yung ilaw. Papaling yung ulo ko sa kaliwa, susunod din yung ilaw. At hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan sa iyo. At kung kukunin mo ng aking hiram na buhay, salamat, mahal na Panginoon Jesus. Grabe po, mga minamahal, talagang napakapanatag ang aking isip. Yung mga sinasabi ko yan, mga minamahal, sinuko ko na po yung aking buhay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Habang habol-habol ko po yung aking hininga. At sinabi ko, kung ako'y tulungan mo at kahabagan mo pa, mahal na Panginoon, nabuhayin mo pa ako, huwag akong hahawak sa iyo. Bagkus ako ang hawakan mo na huwag mawalay sa iyong banal na gawain. At kahabagan mo kami na aking beloved wife, beloved son, na patuloy kaming magpakainit, magligod sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. At patuloy mo kaming kahabagan, gamitin bilang mang-awit sa iyong banal na basan. Kahit basahan lamang kami, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong banal na basan. Panghawakan mo po kami, mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nakapagpuri pa ako noon ng walang hanggang pasalamat. Paulit-ulit ko pong inawit yung sa akin na lang isip na hanggang sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa Diyos, walang hanggang. Kaya yun ang last na nabanggit ko doon, mga minamahal. At pagkatapos kong nabanggit yun, unti-unti na pong nawala yung parang itlog ng manok na liwanag.
Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, unti-unti pong hallelujah, nadagdagan yung aking paghinga at nakatulog ako mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah, hallelujah. Hanggang alas Praise 5 the Lord. ng umaga mga minamahal. Yung aking beloved wife that time mga minamahal. Hallelujah, nandyan yung kanyang hallelujah, nanginginig, umiiyak. Ako sinuko ko na yung aking buhay. Naririnig ko yung aking beloved wife na mahal na Panginoon. Huwag mo munang kunin sa amin ng aking beloved husband. Kailangan pa namin siya na aking beloved son. Hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, hallelujah, tinawagan niya ating beloved ordained preacher dito. Sabi ko, huwag mong istorbohin si Kuya Buboy dahil mag-aalaw na pa ng madaling araw. Sabi niya, kailangan ko ng kausap at mag-comfort sa akin. Tinawagan niya, kaya grabe po ang pasasalamat ko sa ating mahal na pastor, Will Estral Almeda, sa ating hallelujah, mga beloved pastoral workers dito, mga minamahal, magmula sa aking beloved wife hanggang sa akin, this oras ng gabi, hating gabi, madaling araw, hallelujah, nandyan yung oras nating tulog sa hapon. Grabe ang pag-istorbo namin dito, ngunit hindi kami nakarinig na naiinis, nagagalit sila. Nandyan sinasagot yung aming tawag, hallelujah, at nandyan yung sinasabing, hallelujah, magpuri. Kasama namin kayo sa aming pagpupuri. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat Hallelujah. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, sa aming barangay, 4 kami na nagkaroon ng grabing epekto ng COVID na naka-oxygen kami. Hallelujah. Yung una, 40 years old, napakalaki ang katawan mga minamahal. Hallelujah. May pera sila. Ngunit doon pa lang sa hallelujah, waiting area ng Region 1, hallelujah, binawi na po ang kanyang buhay na cremate po siya mga minamahal. Yung pangalawa, na mayroon po sakit sa puso na pabalik-balik sa ospital hanggang nagka-positive, hallelujah, ganon din mga minamahal, nagka-positive din sa COVID mga minamahal at binawi din yung kanyang buhay. At yung asawa ng aking pinsan ng aking beloved wife na hallelujah, nauna lang ng 3 araw sa akin mga minamahal na siya na-confine doon sa Bulingit mga minamahal. Alam nyo, yung mga loved ones nila nasa dakong Amerika, ang sabi sa akin sabi sa kanya ng kanila auntie na gawin ang lahat dahil walang problema, padala sila ng pera, ngunit binawi ang kanyang buhay. Kaya alam niyo mga minamahal, napakapalad ko dahil ako, sila, Romano, Katoliko, silang 3 mga minamahal. Ako ang nag-iisang membro ng Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isinuko ko na aking buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. And hallelujah, hallelujah. Praise the Ngunit Lord. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y kanyang tinulong at kinahabagan pa na buhay. Hallelujah, glory to God. Praise the Lord. Thank you so much, dearest Jesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, dahil ayaw kong magpa-confine sa doktor nung grabe ang hirap ko nung pang-siyam na araw ko. Pang 9 days, sabi ng aking, nag-usap na yung aking beloved wife at saka yung aking beloved hipag na sabi niya, mas mabuti siguro ate na dalhin na natin si Kuya sa hospital dahil tumaas din ang kaso ng COVID dengue dito sa Region 1 ngayon. Kaya sabi ko, basta ayaw kong magpa-confine sa hospital. Gustuhin ko nang mamatay basta kagustuhan ng Diyos. Ayaw ko yung mamatay na kagustuhan ng tao. Kaya sabi niya, Kuya, huwag kang mag-alala dahil ganun ang ginagawa nung hallelujah, pamangkin ng aking beloved husband. Tawagan lang po natin tapos pwede naman home service mga Kuya. Kaya, sige. Kaya, madalit sabi, nung October 23, alas 2 ng hapon, nagkita kami dyan ng doktor sa BMU at nilaboratory ako mga minamahal. Tapos sinwab test talagang nag-positive po ako sa hallelujah, COVID mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, yung mga nurses doon sa information, 4 sila na nagsiselfon. Nung pagkatapos akong malagyan ng oximeter na naging 80 na lang ang aking oxygen, 80, tatakbo ng 88, nagtakbuhan sila mga minamahal. Ang sabi nila sa doktor, Dok, COVID-tan. Kaya sabi ng doktor,
huwag kayong ganyan para hindi mataranta yung pasyente. Kaya sabi ng doktor, kuya, mayroon kayong pneumonia, resulta doon sa laboratory at nag-positive na kayo sa COVID. Kaya anong gusto nyo ngayon kung i-recommenda ko kayo doon sa Region 1, puno pa doon, puno pa ngayon doon sa COVID room. Kaya mag-waiting kayo. Kung doon naman sa Bulingit, mag-waiting din kayo. Kaya yung iba, binawian na po ng buhay. Sa isolation pa lang sila, binawian na ng buhay. Dahil hindi pa naman kayo lagyan ng karapatang panlunas basta nasa waiting area pa kayo. Sa Region 1 Hospital, kung doon kayo papasok, hallelujah, maghanda po kayo ng 25,000 per day. Sa bayad lang ng room yun. Maliban doon sa doctor's fee na 15,000 at sa mga gamot pa. Kaya kung gusto nyo naman na maaluan, pwede kayo sa Elguera, sa Pangasinan Doctors o kaya sa Villaflor. Ngunit maghanda po kayo ng mga 500 to 700,000. Kaya sabi ko, Dok, wala akong ganong kalaking halaga, Dok. Kaya kung sa prayer, Dok, marami akong backup prayer, Dok, pero sa pera wala talaga akong ganong halaga. Kaya sabi niya, o sige, sa bahay na lang. Pero kailangan mag-produce kayo ng tangki ng oxygen. Alam niyo naman mga minamahal, mag alas 4 ng hapon, alas 5:30, kailangan nasa bahay na ako at makaproduce na kami ng oxygen. Kaya tumawag ako dali-dali dito sa ating beloved ordained preacher, baka mayroon pang oxygen yung kay ginagamit ni beloved Ate Liz noon, ngunit na-dispose na po nila mga minamahal. Kaya nagpatulong ako sa ating beloved ordained preacher na maghanap ng tangki sa oxygen dahil kailangan ko po ng oxygen dahil bumaba po yung aking oxygen mga minamahal. Kaya hindi ako nahihiya na hallelujah, nagpatulong sa ating beloved ordained preacher, pati sa kanilang beloved daughter, dahil sabi na ating beloved ordained preacher, maghanap sa internet. At sabi ko, kuya, hindi na po ako gumagamit ng cellphone na Android. Dikipad na po yung gamit ko, kaya pakitulungan nyo na po ako, kuya. Kaya pati sila, iniistorbo namin mga minamahal. Hallelujah, naghanap doon sa dagupan. At sa tulong kahabagan natin pinakamalapay ni Jesus, nagpadala pa ng pastoral worker para i-guide yung aking beloved hipag at bayaw dito sa San Carlos. Salamat sa ating pinakamahal na Jesus na nakaproduce kami ng tangke ng oxygen nung araw na yun. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ni-require din kami ng nebulizer sa doktor. Tinawagan ko rin yung ating hallelujah, beloved Ate Presi Benitez dahil yung ginagamit po ng kanilang beloved daughter ay hindi na po nagagamit, kaya hiniram po namin, wala pong maraming salita, ipinahatid po ng beloved elder natin doon sa BMU po mga minamahal yung nebulizer na yun. Kaya nakakatuwa, nakaka-bless mga minamahal nung nasa bingat ako ng ganung pagsubok. Nandyan yung mga kapatiran na hallelujah, na yan dyan yung mga pagtulong na wala pong hallelujah. Praise the Lord. Mga Hallelujah, minamahal. hallelujah, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na hallelujah, ako po ay binuhay niyang muli. Kaya Praise the Lord. maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Namimiss ko po ang magpuri, pumabalakpak ng malakas. Hallelujah. Ngayon hindi ko pa po magawa dahil hindi pa talagang 100% yung kalakasan ko. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Yung 14 days namin, iginawa pa namin pang 24 days ngayon mga minamahal para po sa hallelujah, respeto ng aming mga kabarangay at lalo na dito sa ating banal na gawain dahil hallelujah, ayaw ko po na hallelujah, na makontact trace dito yung aking makasalamuha. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa mabilis na hallelujah, recovery ko ngayon mga minamahal. Hallelujah, nakapagtayo at nakapagsalita ako ng ganito kahaba. Hallelujah, sa tulong at Praise kahabagan the ng Lord. ating pinakamahal na Hallelujah, Panginoon hallelujah. Jesus. At labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa mga loved ones na aking beloved wife na sila po ang inuutosan ng aking beloved wife pag-refill ng oxygen. Hallelujah, pamimili ng aking gamit. At hallelujah, ganun na po sa kanilang paakyat, panaog ng tangki ng oxygen doon sa aming kwarto. Alam niyo po, last na hallelujah, gawain, hallelujah, noong nakaraang linggo, alam niyo po, hallelujah, hallelujah, nanood ako ng webcast dito sa ating banal na gawain. Katabi ko pa yung 2 tangki ko na oxygen.
at nandyan nakakabit pa sa akin yung oxygen. Nandyan yung dalawang swero na, hallelujah, nakakabit dito sa aking kamay. Hallelujah. Grabe po, hallelujah. Ngayon, grabe po aking kagalakan na tinanggal na po sa ating pinakamahal na Panginoon, yung oxygen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At yung swero, kaya normal na po ako Hallelujah. makakilos. Hallelujah. Nandito ako sa inyong harapan para isigaw na Diyos sa ministeryo ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at totoo. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ang sabi na aking doktor, Kuya, huwag kang magtiwala sa gamot na sinaksak namin sa iyo at huwag kang magtiwala sa akin dahil, hallelujah, ako'y tao lamang. Ako'y ginagamit lamang sa Panginoon para, hallelujah, gagawin ng, hallelujah, pag-asikaso sa inyo. Bagkus tayo magtiwala pa rin sa mahal na Panginoon dahil, Amen. hallelujah, Praise ang the aking doktor, mga minamahal, nag-asikaso sa akin. Siya po ay born again din kaso sa ibang sikta. Kaya ako po'y nabibless dahil habang pumupunta siya doon sa akin, nandyan yung sinishare din niya, mga minamahal, nang sabi niya, alam mo Kuya, ang COVID virus, ang unang, hallelujah, titirahin niya, yung lungs, yung puso, kidney, at yung utak. Kaya kaya naisip ko po yung hallelujah preaching ng ating beloved elder dito, Brother Noel Braganza. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa lahat. Marami pang patutuo mga minamahal. Ngunit ako po ay labis na nagpapasalamat ng walang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa tulong at kahabagan niya na ako'y binuhay niyang muli at ako'y pinalakas niya muli sa tulong at kahabagan. ng Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng magpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa physical, material, financial, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at Praise the pasasalamat Lord. Hallelujah. ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Amaro sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Tunay po na napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Grabing karamdaman man mahal. Ang ating mga minamahal na kababayan, nawaworry man mahal. Hallelujah. Hindi malaman kung paano po protektahan ng sarili. Lalo na po pag nagkaroon ng COVID man mahal. Talagang maraming sa kanila nagkakandamatayan man mahal. Gumagastos ng malaki. Hallelujah. Ngunit walang kasiguruhan. Ang kalimitan pa sa kanila man mahal, nandun na cremate na man mahal. Talagang napakapalad natin sa lahat ng mapalad. Hallelujah. Dahil nasumpungan natin ang buhay na Diyos. Hallelujah. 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 At sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will de Estrada Almeida, hallelujah, natatamasa natin ng grabing kagalingan. Mapalad tayo man mahal, hallelujah, sa ministeryong ito. Dahil maraming nananalangin para sa atin, hallelujah. Kaya't wala nang ibang papalad pa sa atin, hallelujah. Kaya't maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, hallelujah, tayo po'y tumayo habang naghahanda po ang ating beloved adult choir. Tayo po'y muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak ng papuri sa Diyos. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak ng papuri sa Diyos. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawin katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawin katulad ni David. Umawin sa Diyos, umawin sa Diyos, umawin katulad ni David.
Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Kaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwa. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit pagsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Kaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwa. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit pagsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At tayo manatiling nakatayo manamahal, ating sabayan ng papuri ng ating beloved adult choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach, our beloved adult choir. Amen, praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Patuloy natin purihin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, glory to you, my Lord God. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa napakabuting Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved adults choir. Amen, praise the Lord. Tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tunay ating pinakamamahal na Panginoon talagang hindi pinagkakait ang pinakamainam na bagay. Ang pagdama ng matamis at banal na presensya natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Dahil sa tayo nagpupuri, mga minamahal, ang ating Diyos ay laging nasa ating kalagitnaan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At patuloy po tayong makinig mga mahal sa mga sunod na bahagi na magpabahagi ng buhay na patotoo. Maging sa ating mga minamahal na webcast viewers, hallelujah. Napakainam po sana manamahal, huwag kayo manatili dyan sa inyong pinagpapanooran. Bagkos kayo pumarito sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang inyong ma-experience. Hallelujah. Kung ang mga ito na na-experience sa mga Kristiyano, hallelujah, talagang grabing pagpapala ang kanilang nararanasan upang inyong maranasan din manamahal, talagang inyong masasabi na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, amen, praise the Lord, akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Annabel Aquino. Amen, praise the Lord. At ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother, Louis Chua. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako din po ay nagbibigay galang sa ating butihing evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teaching of our dearly Assistant Pastor Lina si Almeda. Praise the Lord. Sa lahat po ng kapatiran, sa ating pong ordained preacher, Sister Divine. Praise the Lord. Magandang umaaga po sa inyong lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Panginoon po natin ay napakabuti. Praise the Lord. Right, amen. Praise the Lord. Our God is our great God. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nakilala po namin ang mahal na Panginoon. 1985 pa po nung ang aking pong ina ay magkaroon po ng cancer. Praise the Lord. At hanggang sa mga oras na ito, patuloy niya kaming pinagpapala, hiniingatan sa mga oras na ito. Praise the Lord. Nakilala po namin 1985 po ang aking mahal na ina dahil sa kanya pong karamdaman, nagkaroon po siya ng cervical cancer. Nanganak po siya dun sa kapatid namin na bunso na twin po, mga kapatid. Dahil nga po sa kanyang kabataan during that time, nasa line of 20 pa lang po siya ng mga anak po, mga kapatid sa aking mahal na kapatid. Kaya po, that time po, nagpa-ligate po siya, praise the Lord. At ang ligation na yun, mga kapatid, ay nauwi po sa cancer of the uterus po, mga kapatid. Hopeless na po ang aming pamilya noon, praise the Lord, dahil tinaningan na po ng doktor ang aking mahal na ina. 3 months na lang po siya mabubuhay sa mundo. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoon. Nung makilala namin siya hanggang ngayon, siya po'y buhay na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa tuwing maiisip ko po, mga kapatid, ang nangyari sa aming buhay na makilala kong mahal na Panginoon, hindi ko po magawang tumalikod sa mahal na Panginoon sapagkat napakaraming pagpapala ng mula namin siyang makilala at paglingkuran. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, ako po ay nakapag-asawa po dito sa dako ng Pangasinan. Praise the Lord, nagkaroon po ako ng 3 mga anak. Praise the Lord, ang aking po panganay. Praise the Lord, ay napakabuti po ng mahal na Panginoon sapagkat pinagpipray ko po yan noon, mga kapatid. Sabi ko sa mahal na Panginoon, ayaw ko pong mawala ang aking mga anak sa iyo na maglingkod sa iyo. At dininig niya nga po ang aking panalangin, praise the Lord, Praise sa the kanyang Lord. pag-aaral. Hallelujah, Talagang mahal na Panginoon ang nangunguna, binibigyan ng katalinuhan at wisdom na nanggagaling sa kanya. Praise the Lord. At maging po ang aking busong anak na talagang ginagamit po bilang isang choir. Praise the Lord. Praise the Lord. At nung last week nga po, I was very talagang nag-aalala po ako, mga kapatid, kasi po yung aking pong anak na yan ay nilagnat po yan. Praise the Lord. At talaga ayaw niya pong uminom ng gamot dahil nga po sa pananampalataya natin na makapangyarihan ng mahal na Panginoon na siya nagpapagaling. Praise the Lord. Praise the pero Lord. Hallelujah. pero po napakabuti ng Diyos sapagkat
Parang 2 araw lang po siya, wala pang 2 araw na wala po ang kanyang lagnat. Praise the Lord. At ngayon po Hallelujah, mga hallelujah. kapatid ay nakaligo na po siya at maaga pa po siya dito sa banal na gawain. Kaya napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ang Praise the lahat Lord. po ng pagpapala, ang lahat po ng kalakasan, ang lahat ng mga blessings na dumarating sa aming buhay, itinataas ko yan lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat po ng pagpupulit, pagpaparangal ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. To God be the glory po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Annabel Aquino, sa palang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po naman na mahal talagang napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, tignan po ninyo manamahal ang ginagawa ng ating pinakamamahal Panginoon sa bawat buhay ng Kristiyano na mahal. Talagang grabing himala na pinapakita lagi ng pinakamamahal na Panginoon. At lahat ng mga Kristiyano dito, para po sa kapanan natin mga minamahal na bisita, inyo pong matatanong sa lahat na yan. Lahat yan ay pinagpapakitaan ng Diyos sa mga grabing himala at tanda. Hallelujah. Nandyan mga grabing karamdaman na nangyayari manamahal. Ngunit sa unang dalangin ng ating beloved pastor, patuloy na pagpupuri lamang manamahal, pagtitiwala sa Diyos. Hindi kagaya ng iba manamahal talagang gumagastos ng napakarami, nababalisa, hindi malaman kung saan pupunta. Ngunit dito manamahal sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, magtiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, sigurado ang kagalingan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakatipid ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi kagaya kagaya ng mga nasa paligid natin manamahal, talagang grabing gastusan ang kanilang nararanasan, grabing kabaon-baon sa utang, pandemya na nga minamahal. Halos lahat maibenta na nila manamahal, ngunit hindi nila nakamta ng kagalingan. Ngunit sa ating buhay na Diyos, sigurado ang kagalingan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At sa hindi pagtatagal manamahal, tayo muli tumayo. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po magpuri bago tawagin ating sunod na buhay na magpapatotoo. Tayo muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o si Jesus tuwina. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o si Jesus tuwina. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o si Jesus tuwina. Purihin si Jesus tuwina. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo manatili na katayo manamahal, ating samahan sa pagpupuri, ang ating minamahal na anak, ating beloved children's choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po, choir. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo, maging sa ating mga minamahal na webcast viewers. Patuloy po kayong makinig at tignan ang mga bagay na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. Maaring yung iba sa inyo namamangha, ngunit talagang ito'y mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kahit patuloy kayong maging sa puntos, maging sa ating mga minamahal na kapatid, talagang makikita nyo mga grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, akin na pong tinatawagan ng mahal na kapatid, ating beloved brother Louis Chua. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagpaparangal, pagdakilat, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise Amen. the Lord. Praise the Lord. Pangalawa po, doble pong paggalang sa ating mahal na pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, sa lahat po ng kanilang beloved children, at sa lahat ng mga kasama nilang manggagawa, ako po nagpapabot ng magandang tanghali na rin po sa kanila. Praise the Lord. At sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved anak, magandang tanghali na rin po sa inyo. Praise the Lord. Sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, magandang tanghali na po sa inyo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. At alam nyo mga minamahal, hallelujah, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako po baguhan pa sa ministry ito noon mga minamahal, nung hindi ko pa nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministry ito mga minamahal, na nandyan po rin po yung lahat ng mga bisyo ko po niyan mga minamahal, yung pagsisigarilyo mga minamahal, andyan din po yung mga pag-inom na yan mga minamahal, hallelujah, pagbarkada na yan. Ngunit nung makilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, sa ministry ito mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, instant po binago ang aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko pong lahat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi lang po yan mga minamahal, hallelujah. Nandyan din po mga minamahal na nung angkas ko po yung aking mahal na asawa at anak ko mga minamahal, nandyan po na nalaglag po sila mga minamahal sa single na motor mga minamahal. Nandyan na nawalan ng malay yung aking mahal na asawa, yung anak kong lalaki mga minamahal, hallelujah. Nabalik yung kanyang hita mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi ng doktor mga minamahal, kailangan isiminto daw yung hita ng anak kong lalaki mga minamahal dahil yung lumabas po sa kanyang extreme mga minamahal ay humiwala yung buto mga minamahal na yung sabi ng doktor, isiminto daw po na ang babayaran ko daw po ay 50,000 daw po mga minamahal. Ngunit sabi ko po mga minamahal, hallelujah, ilalabas ko na lang at ipapaubaya ko na lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po mga minamahal, alam nyo sabi ng doktor at kung ganyan ang gusto mo, pumirma ka dito. Alam nyo, pinirmahan ko mga minamahal, nilabas ko po yung aking mahal na anak na wala pong, hindi ko po pinasiminto mga minamahal, ngunit pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, wala mang siminto mga minamahal, ngunit instant pong unti-unting ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, yung hallelujah. nabali ng hita ng anak ko mga minamahal, nandyan din po na wala pa pong malay yung aking mahal na asawa. Hallelujah, ako po'y pumunta ng pastoral workers para ilihans mga minamahal. Pagdating mga minamahal sa BMU, mga minamahal nilihans po, mga minamahal yung aking mahal na asawa. Tunay nga po, pagdating namin doon, wala pang malay dahil nangitim yung kanyang noo, mga minamahal. Nung ilihans, mga minamahal, hallelujah, ginising natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At hindi lang po yan, mga minamahal, nandyan din po yung pagtatrabaho ko sa dako po ng Saudi Arabia. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon noon. Nung ako pinadako, nasa dako ng Saudi Arabia noon mga minamahal,
na nandyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil alam nyo mga minamahal sa sobrang layo ng biyahe doon mga minamahal na naranasan kong malusbrik mga minamahal sa palusong mga minamahal sa dako po ng Taif mga minamahal. At alam nyo mga minamahal na nung tapakan ko yung preno mga minamahal, talaga pong yung monitor ng truck ko mga minamahal, lumabas yung brake mga minamahal na nagpula mga minamahal. Nung tapakan ko mga minamahal, matigas na hindi po huminto yung truck ko. Patuloy nang bumubulusok dahil nasa kasalukuyan na po ako ng palusong mga minamahal nung mangyari yun mga minamahal. Yung sinusundan kong Dubai tracking mga minamahal, talaga pong malapit na po mga minamahal. Hallelujah, palapit na ako ng palapit mga minamahal dun sa sinusundan ko dahil patuloy na bumubulusok mga minamahal nung ako'y paharap ng Jeddah noon mga minamahal. At alam nyo mga minamahal, pagtingin ko sa kaliwang side mirror, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil alam nyo mga minamahal, sa sobrang dami ng sasakyan sa dago po ng Saudi Arabia. Ngunit sa time na yun mga minamahal, nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung aking Praise the Lord. dinadaanan Hallelujah, mga hallelujah. minamahal. Hindi ako nagkakamali mga minamahal. Ang layo niya mga minamahal, itong kinaruroonan ko sa kayong poste na yan mga minamahal. At nung pagtingin ko sa kaliwa mga minamahal, dahil malapit na mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at nilinis na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't ako'y nakailag mga minamahal sa tulong po habag ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Patuloy pa rin bumubulusok yung truck ko mga minamahal. Ngunit alam nyo mga minamahal, ako po yan nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam nyo mga minamahal, halos kung hindi ako nagkakamali nasa 15 kilometers po siguro yung lusong na yun. Ngunit alam nyo mga minamahal, nung nasa bandang malapit na po ako sa baba mga minamahal, hallelujah, instant pong pinahinto ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon hallelujah. na wala pong nangyaring mga sama sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoon. Lord. Hindi lang yan mga minamahal, malapit na po akong pauwi sa Pilipinas noon nung magkaabirya sa dago po ng port mga minamahal yung aking truck mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, nung sitain ng truck yung nung mga pulis, sundalo yung aking truck mga minamahal dahil yung papilis ng truck ko mga minamahal, hallelujah, sinabi ko sa amo ko dahil nagpalit ng plate number mga minamahal na palitin na rin yung dokumento ng truck. Sabi niya sa akin, nagalit pa siya sa akin mga minamahal dahil inuunahan ko daw po siya mga minamahal. Ngunit sabi niya sa akin, huwag kang mag-alala at ako ang may-ari niyan. Sabi pa niya sa akin noon mga minamahal, nung masita ako sa port mga minamahal, talaga pong nandyan po mga minamahal na hinalungkat lahat po yung truck ko, kinuha lahat mga dokumento ko mga minamahal, pati susi sa akin truck mga minamahal, kinuha mga minamahal. Dinala ko po sa taas ng headquarters mga minamahal, hallelujah. At alam nyo mga minamahal, tinatanong po ako kung ilang beses ko na daw ginawa yun. Sabi ko po, hallelujah, na nung dalin po ako doon sa headquarters mga minamahal, sinakay po ako sa mobile. Sabi ko po, mahal na Panginoon, kayo nung bahala sa akin. Sabi ko po mga minamahal, alam nyo nung dalin po ako doon sa pinaka-main headquarters nila mga minamahal, yung kasama yung boss ko mga minamahal, nung kami po imbestigahan mga minamahal, magkahiwalay po kami ng kwarto mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako binigyan ng karunungan sa pagsalita ng Arabic, dahil kung hindi mga minamahal, hallelujah, hindi ko alam kung paano yung isasagot ko mga minamahal dahil puro Arabic mga minamahal yung salita nila doon mga minamahal. Ngunit alam nyo mga minamahal, sabi ko po, kayo nang bahala sa akin. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo mga minamahal, dahil ang Saudi talaga po na hindi nila pinaniniwalaan yung hindi nila kalahi talaga mga minamahal doon. Talaga pong paniniwalaan nila yung kalahi nila mga minamahal. Ngunit pinaubay ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nung kami imbestigahan, tinanong ako ng Arabo, mga minamahal, na yung mataas po yung kanilang rangko, dahil star na po yung mga rangko nila mga minamahal. At alam nyo mga minamahal, hindi ko po rin po alam kung ano yung itatanong sa amo ko. Alam nyo mga minamahal, sabi ko po, kayo nang bahala, mahal na Panginoon. Hallelujah. At alam nyo, habang tinatanong ako ng Arabo, mga minamahal, nandyan yung sagot ko. Kung ano yung tanong niya, sagutin ko lang mga minamahal. Nung matapos na mga minamahal, pinagtabi na kami nung
amo ko, mga minamahal, nung matapos ng imbestiga. Alam niyo mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po yung kinampihan ng Arabo, mga minamahal. Praise the Lord. Sa Hallelujah. kabagan, Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi pa sa amo ko, napakasinungaling mo. Sabi sa amo ko, mga minamahal. Dahil siguro yung mga sagot niya puro baling na sa akin, mga minamahal. Ngunit sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa akin po naniwala yung pulis, mga minamahal, na Praise sa the Lord. tulong po ng Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At hindi lang yan, mga minamahal. Nung ako'y nandito na sa dago po ng Pilipinas, mga minamahal, tunay nga po na hindi na ako bumalik sa Saudi Arabia, na nag-apply ako sa dago po ng Coca-Cola trucking, mga minamahal, na nandyan po dumating sa akin na napabayaan ko yung pagdalo sa ating gawain natin pinakamamahal na Panginoon. At alam nyo, mga minamahal, dumating din, mga minamahal, yung malaki yung nagastos ko, mga minamahal, sa pagkasisaryan ng aking mahal na asawa. Nandyan po na sunod-sunod yung aking gastos, mga minamahal. At nandyan napunta rin po ako ng Mindanao, naluko rin po kami doon sa Mindanao, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, nung pagbalik ko dito, mga minamahal, dahil 4 na buwan kami doon, hallelujah. At alam nyo, mga minamahal, nung ako'y bumalik sa Coca-Cola, mga minamahal, nandyan yung paghintay ko ng pag-process ng aking dokumento, mga minamahal. Nandyan na nagkaroon lang po ako ng sipon, mga minamahal. Hallelujah! Ngunit nung sabi ko po, paano na to, baka biglang tawagan ako ng kumpanyang bumiyahe, may sipon ako sa aking mahal na asawa. Sabi, nung nandyan din po kinabukasan, kung di ako nagkakamali, mga minamahal, hallelujah, tinawagan po ako, may biyahe ako ng parting Ilocos, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung magbiyahe ako, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, yung pagdating ko sa Tagudin, sa may boundary ng La Union sa Ilocos, mga minamahal, kami po'y sinobtis, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At alam nyo, mga minamahal, nung hintayin ko yung resulta, mga minamahal, habang hinihintay ng kaming dalawa ng helper ko, mga minamahal, alam nyo, mga minamahal, sabi ng nagbibigay ng result, mga minamahal, sabi sa helper ko, nag-positive yung driver mo, sabi sa akin, mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, sabi ko po, paano yun nangyari? Ang lakas-lakas ko, sabi ko po, mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, ang pagkakamali ko nandyan dahil sa hindi ko nakakadalo, nandyan din po yung pagmamalaki ko doon sa dago po ng Ilocos, mga minamahal. Sabi ko, ang lakas-lakas ko, bakit nangyari yung resulta na yan? Sabi ko po, mga minamahal, wala tayong magawa, sir, dahil yan ang protocol dito. Sabi sa akin, mga minamahal, pinabalik ako, mga minamahal, yung truck ko hindi pinapasok, pinabilta ako, mga minamahal, pinabalik dito sa dago po ng Kalasyaw, mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, ni-report na rin lahat na nag-positive daw ako, mga minamahal. Uuwi muna ako sa amin, magpahinga, magpagaling. Ngunit alam nyo, mga minamahal, nung umuwi ako, sabi ko po, lakas-lakas ko, paano nangyari yun? Sabi ko po, mga minamahal, nung kinabukasan, mga minamahal, biglang bandang hapon, mga minamahal, biglang nakaramdam ako ng panghihina, mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal na asawa, nanghihina ako. Sabi ko po, mga minamahal, hindi ako nakakadalo, mga minamahal. Ako po bumili ng gamot, mga minamahal. Ininom ko yung gamot, mga minamahal. Ngunit, alam nyo, mga minamahal, hallelujah, mga 1 linggo na, mga minamahal, kung di ako nagkakamali, 1 linggo nang mahigit. Talaga pong ang dami nang nainom kong gamot, mga minamahal. Halos ubos na yung 7,000, mga minamahal. Kung di ako nagkakamali, hallelujah. Alam nyo, mga minamahal, nandyan din po na sabi ng aking mahal na kapatid, mga minamahal, bibili daw ako ng antibiotic. At nandito yung resita, sabi sa akin, dahil hindi ka makakakuha ng walang resita. Sabi sa akin, binili ko, mga minamahal, nung inumin ko, mga minamahal, talaga pong walang epekto. Nung ininom ko, mga minamahal, yung gamot, biglang parang pinisil yung dibdib ko na halos lalo pang gumrabi yung aking naramdaman, mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal na asawa, alam nyo, mga minamahal,
di ko na kaya to, sabi ko sa aking mahal na asawa. Dahil alam niyo mga minamahal, yung nararamdaman ko, hindi ko naintindihan. Pag tumatayo ako mga minamahal, parang matutumba ako mga minamahal. Dahil wala nang lakas mga minamahal. Na alam niyo mga minamahal, halos 1 linggo na walang tulog, mahigit ng 1 linggo, hindi na ako natutulog mga minamahal, hindi na ako makain mga minamahal. Walang pangamoy, walang panglasa mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na asawa, hindi ko na kaya to, sabi ko. Hindi ko na alam itong nararamdaman ko, sabi ko mga minamahal. Dahil nandyan yung aking panghihina, mga minamahal. Sabi ng aking mahal na asawa, huwag kang masalita ng ganyan. Manalangin ka, sabi sa akin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandyan mga minamahal, pumaisip sa akin, ako pinagsisi sa ating pinakawamalapit. Sabi ko, Man, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. mahal na Panginoon, sabi ko, ano man yun, nagawa kong lahat ng pagkukulang. Sabi ko po mga minamahal, patawarin niyo kung wala pa yan. Sabi ko, pagkatapos nun mga minamahal, may biglang malamig na bagay akong naramdaman. Nakaramdam ako ng ginawa sa ating Praise the Lord. Hallelujah, sa ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, at ako'y umawit ng isang papuring awit, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo, pagkatapos mga minamahal, nandyan na ipinadamo po ang banal na presensya na ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, yung aking nararamdaman, hallelujah, nagkaranas po ako ng ginhawa sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Alam niyo Lord. mga Hallelujah, minamahal, sabi ko sa aking mahal na piyanan, ipa-pre-request nyo ako. Sabi ko po mga minamahal, alam nyo, Miyerkules po yun, dumalo po kami mga minamahal. Talaga pong nandyan yung panghihina ko mga minamahal. Halos pagtatayo ako parang babaluktot yung tuhod ko mga minamahal. Ngunit nung ako'y malihan, makadalo mga minamahal sa Bible study mga minamahal. Pagkatapos yung walang lasa mga minamahal, hallelujah, nagkaroon po ng lasa sa hakabagan na ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon. hallelujah. Alam niyo, Praise the mga Lord. minamahal, Hallelujah. sa hindi po ko nakakain, mga minamahal, lahat, pati tubig, mapait ang panglasa ko, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pagkatapos po ng Bible study, sabi ko, luto mo nga yung bangus, ilaga mo, sabi ko sa aking mahal na asawa. Dahil parang nararamdaman ko sa sarili ko, parang may lasa na yata, sabi ko po mga minamahal. Tunay nga po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang nagkalasa po yung aking panlasa sa Praise the kahabagan Lord. ng ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, talaga pong pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Simula nung ako'y dumating nanggaling sa Mindanao, mga minamahal, talagang nandyan na hindi na ako nakatrabaho, mga minamahal, na ilang buwan na mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, 5 months o mag 6 months na mga minamahal. Hallelujah, nandyan din po na nagpositive na dagdagan po nadagdagan po na hindi ako nakapasok, mga minamahal, na walang trabaho, mga minamahal. Ngunit pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil wala mga akong trabaho, lahat nang nag-provide ng pangangailangan namin. Amen. Ang ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko lahat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung tawagan akong mag-sobtis, mga minamahal, sa dako po ng Mangaldan, sabi sa akin, mag-sobtis daw ako doon sa Mangaldan, mga minamahal. Nandyan na, nung nandun na ako, panay hallelujah, praise the Lord ko, mahal na Panginoon, kayo nung bahala, hallelujah, praise the Lord, kako mga minamahal. Nung isoptis ako mga minamahal, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, negative po sa pangalan. Praise the Lord, hallelujah, Ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon, pinapasalamatan ko lahat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At alam nyo mga minamahal, nung tawagan akong bumiyahin na mga minamahal nung Lunes, mga minamahal, sabi sa akin, bumiyahe ka ng Sambales,
Sabi sa akin, mga minamahal, ngunit pagdating ko, mga minamahal, lawag ang ibinigay sa akin, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung Sambales medyo maliit, yung lawag medyo malaki, yun ang ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the At Lord. alam nyo, Hallelujah. mga minamahal, nandyan, tuwing biyahe dyan sa Ilocos, Lawag, mga minamahal, tuwing biyahe dyan, Swabtis, mga minamahal, 2 ilong, mga minamahal, ngunit saan dyan na kayo hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po, mga minamahal, habang iniintay ko yung resulta, mga minamahal, negative sa pangalan ng ating Amen. Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Talaga po nandyan po, mga minamahal, talaga na sa tuwing biyahe dyan, sa border, boundary, mga minamahal, nandyan maraming hinahanap sa aming dokumento, yung swab test, mga minamahal na hindi naman inuunor yung vaccine na yan, mga minamahal. Puro swab test, medical, mga minamahal. Kahit may medical ka na, swab test pa rin, mga minamahal. Ngunit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at negative, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan Praise the Lord. ko ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Sa kalakasan din, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil magmula Lunes, mga minamahal, 6 na araw, mga minamahal. Hallelujah, sunod-sunod na lawag yung biyahe ko. 2 beses din na Sambales, nandyan yung magdamag na walang tulog, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan yung kalakasan na ibinibigay, pinagkakaloob na ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, kaya't lahat po ng kapurihan, pinapasalamatan ko na pagpapalang material, financial, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat pong kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Louis Chua sa pinagpalang buhay na patotong yan. Tignan po ninyo, manamahal, isa ring COVID din po, manamahal. Nagkaroon din siya ng COVID, manamahal. Talagang grabe maghimala ang ating Diyos. Hallelujah. Hindi lamang po siya, manamahal, napakarami na po dito sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nagkaroon po ng COVID, manamahal. Talagang dito makikita, manamahal, talagang grabe ang pagpoprotekta ng Diyos sa atin. Hallelujah. At pag-iingat. Kaya napakapalad po natin na tayo naging membro ng Jesus Miracle Crusade. Tingnan po natin, maging sa labas, manamahal, talagang walang katiyakan, manamahal. Talagang grabe ang mga taong na-infect ng COVID-19. Hallelujah. Hanggang sa kasalukuyang ito, manamahal, talagang marami pa rin dyan sa bulingit, manamahal, talagang punong-puno pa rin. Ngunit, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, ito ay nagsisilbing paalala din sa iba. Kagaya nga ng sabi ng mahal na kapatid, dahil hindi na siya nakakadalo, hallelujah, yan ay pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit ang Diyos ay napakabuting Diyos na patuloy na nagpapaalala sa kanyang mga anak, hallelujah, upang patuloy manumbalik, hallelujah, at maglingkod para sa kanyang nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At aking na pong tinatawagan ng ating beloved, mahal na kapatid, ating beloved sister, Lina Perez. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ang kapurihan, pasasalamat, paglolahati, pagdadakila ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. At dubling paggalang po ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, sa mga Almeda children, at sa ating pong mga manggagawa, minamahal na mga manggagawa, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanilang pong minamahal na anak, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, maging sa ating mga bisita, welcome po kayo sa ating banal na gawain. Ako Praise po'y the nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo sa dakilang pagkakataong ito na ipinagkalupo niya sa akin, na ako may muling makatayo sa kanyang banal na pulpito, bagamat di man karapat dapat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga biyaya at pagpapala na ipinagkalupo niya sa aming pong buhay, sa pagbabago po niya sa aming buhay, mga minamahal. Dati-rati po, isa rin po ako sa mga kabataan, mga minamahal na marami rin pong bisyo, natuto sa mga gawain ng mga makasanlibutan. Subalit simula po nung amin pong makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng banal na gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, na ginamit po ang aking beloved kuya upang kami po ay makakilala sa Kanya, mga minamahal, sa
bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kami po ay binago sa kahabagan po ng Praise mahal the na Lord. Panginoon. Hallelujah. At aking pong pinapasalamatan mga minamahal, ang dakilang pagpapagaling mga minamahal, haleluya, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Haleluya sa aking pong anak mga minamahal, na nagkaroon po mga minamahal ng kidney failure, namamaga po yung isang kidney po niya, lumaki po mga minamahal na yun ang dahilan na hindi po siya makakain, hindi po siya makatulog mga minamahal. Tunay po na nung aking pong ipina-ultrasound, nakita po namin mga minamahal na lumaki po yung kabilang kidney niya mga minamahal na tunay na nagpahirap sa aking anak mga minamahal. Subalit dakila talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi po niya kami pinabayaan sa kabila ng Amen. aming Praise the mga Lord. pagkukulang. Ako po mga minamahal ay nagtiwala na nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na wala pong imposible sa Kanya. Mga Amen. minamahal, tunay nga po mga minamahal na kung makita po ang aking anak, na butot balat na po siya, pinag-uusapan na po siya sa aming kapitbahay na ito po ay kamamatay na niya dahil para na po siyang bangkay mga minamahal, nangingitim na po yung kanyang mata. Subalit lagi po akong nanalangin, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na bigyan pa ng pangalawang buhay ang aking anak. Hallelujah. Bilang isa po mga minamahal, nasasaktan po ako dahil tuwing tinatanong po ng aking anak na siya pa ba ay gagaling pa, sabi ko, manalangin ka lagi sa mahal na Panginoon. Magsisi ka, sabi ko sa kanya, humingi ka ng tawad sa mga pagkakasala mo at humingi ka ng kagalingan, sabi ko, manalangin tayo, sabi ko sa kanya. Yun po ang lagi kong ginagawa, ma, sabi niya. Ganun po mga minamahal. Ako po mga minamahal, araw-gabi nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na pagalingin at bigyan pa ng pagkakataong mabuhay ang aking anak. At gumaling mahal na Panginoong Jesus. Alleluia. Subalit Panginoong Jesus. Alleluia. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. O dalangin na ating ginagalang ang minamahal na Evangelista Wilde Estrada Almeda. Pinagaling po ang aking anak mga minamahal. Praise the Lord. Hanggang sa mga oras na ito Hallelujah. mga minamahal. Siya po ay magaling na mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alleluia. Na aking pong ito po ay aking pinupuri, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung nakaraang taon mga minamahal, nung kasagsagan po ng COVID mga minamahal, isa rin po sa aking mga anak ang naging biktima mga minamahal ng sintomas po ng COVID sa dako po ng Pampanga. Dahil po sa kanyang trabaho, natatakot din po siya mga minamahal dahil baka pick upon po siya ng mga LGU mga minamahal. Tumawag po siya sa akin, sabi niya, ma, yung mga sintomas ng COVID, nararamdaman ko po, sabi niya, nilalagnat po ako, wala akong panlasa, nanghihina ako, pati mga buto ko masakit, sabi niya. Sabi ko sa kanya, diyan sa kwarto mo anak, manalangin ka, sabi ko. Pagdasal ka sa mahal na Panginoon, magsisi ka, magpuri ka, sabi ko. Dahil hindi naman tayo pababayaan ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Dahil lamang yan upang palagi tayong makalapit sa ating mahal na Panginoong Jesus, sabi ko sa kanya. Tapos po, nung nagpa-back up prayer po yung aking beloved kuya doon po sa dako ng Pampanga dahil malapit po sila doon sa banal na gawain sa dako po ng Pampanga. Nung hapon po gabi po na kasalukuyan, nagpupuri po ako mga minamahal. Hallelujah. Tumawag po yung aking anak, mga minamahal. Kinumusta ko po siya, kumusta ka na? Sabi po niya sa akin, ma, magaling na po ako, hindi na po ako nilalagnat, sabi niya. Praise the Kaya Lord. purihin ang Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay na dakilang ating Diyos. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at akin din pong pinapasalamatan mga minamahal. Ang lubusang kagalingan ng aking mahal na kapatid sa dako po ng Pampanga dahil isa rin po ako sa nag-alaga sa kanya mga minamahal. Hallelujah. Siya po ay may sakit na puso mga minamahal. Barado po yung ugat ng kanyang puso, lalo na po yung pinakabi ng ugat ng kanyang puso mga minamahal. Sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal, naglabas po siya ng dugo. Talagang marami po mga minamahal. Ang akala po namin mga minamahal, may sakit na po siya sa baga dahil usually yun po ang sintomas po ng may sakit sa baga. Ngayon po, tinagbo siya sa hospital, pina-check up po siya. Nung po siya, tingnan po sa puso, barado pala yung ugat niya. Tapos yung utak po niya, parang nagkaroon po ng maliit na
dugo po doon sa ugat ng utak niya, mga minamahal. Bigla na lang po siyang nakomatos, mga minamahal, ng ilang araw. Hallelujah, hallelujah, praise God. Subalit, sabi ng doktor po sa aking beloved kuya, dahil po siya ang naghatid sa hospital, maghanda daw po kami ng malaking halaga para operahan po yung aking mahal na kapatid. Hallelujah, sa kanyang puso, mga minamahal, para alisin po yung pagkabara sa kanya pong puso. Subalit kami pinananalangin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hinihintay po namin, mga minamahal, hallelujah, ang susunod na sasabihin po, mahal na ng ating doktor po sa aking beloved kuya, na kailangan pong operahan yung aking kapatid sa puso at saka sa utak po, mga minamahal, dahil po may dugo na parang nag po sa ugat ng kanyang utak, mga minamahal, napakalaging halaga. Mga minamahal, dahil po sa kawalan po namin, mga minamahal, inuwi po sa bahay yung aking mahal na kapatid, na wala po lang taggulay po siya, mga minamahal. Hallelujah. Sa pag-uwi po sa bahay, mga minamahal, ayan po, ang dinadaanan lang po ng pagkain po niya sa ilong po, mga minamahal. Hallelujah. At nung nakita po namin, mga minamahal, ng ate ko na nag-aalaga sa kanya, talagang nangitim na po yung kapatid ko, nagkulay talong na po, wala na po, hindi na po siya, parang hindi na po siya huminga, mga minamahal. Hallelujah. Subalit nung pinuntahan po siya ng aking beloved kuya doon po sa bahay ng aking ate, nagpa-back up prayer po siya, mga minamahal. Hallelujah. May mga beloved manggagawa po na doon po sa dako po ng Pampanga, pinuntahan po ang aking kapatid, mga minamahal. Sa unat panalangin po, mga minamahal, ng ating ginagalang minamahal na Pastor Wel Distrada Almeda, hallelujah. Nagkaroon na po ng malay ang aking kapatid, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po ang kanyang kagalingan. Hallelujah. Napakadakila na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na kung wala po kami sa banal na gawang ito, hindi po namin alam kung anong mangyari. Hallelujah. Hindi po namin alam kung buhay pa ang aking kapatid. Hallelujah. Kundi salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa kanyang kabutihan. Hallelujah. At aking pong pinapasalamatan, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagbabago po niya sa aking buhay, mga minamahal, sa kapayapaan ipinagkalupo niya sa akin, hallelujah, sa mabiyaya at pagpapalan ipinagkalupo niya sa amin, mga minamahal, na tunay po, hallelujah, natutuo po, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, dahil po nung ako po, mga minamahal, ay napawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit gusto ko pong bumalik dahil po sa gawa ng kaaway, mga minamahal, hindi ko po magawa-gawa, mga minamahal, ang aking ginawa po, mga minamahal, bagamat bira po ako nakakadalo ng mga minamahal. Ang aking tithes and offering, mga minamahal, inipon ko po yan, inipon ko hanggang sa dumalo po ako, mga minamahal. At ako po pinagpala, mga minamahal, hallelujah. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, na muli po niya akong binalik sa kanyang banal na gawain. Ito po aking labis-labis na pinapasalamatan, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, nung ako pinapawali sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagkaroon mga minamahal, hallelujah, nawala po yung wala po akong peace of mind, mga minamahal. Bagamat may pera, mga minamahal, talagang hindi ko po maisip na parang gulong-gulo po yung aking pag-iisip, na minsan, mga minamahal, naisip ko na po ang hindi maganda sa aking buhay, mga minamahal. Subalit napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po niya kami pinabayaan, mga minamahal. Kahit ito'y aking labis-labis na pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. At sa lahat po ng pagpapala, financial, material, physical, higit-higit sa lahat sa spiritual, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, ay natatangi po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay. Mga minamahal, sabay-sabay. Pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Lina Perez. At sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang ating pinakamalapeng Jesus, napakabuting Diyos. Mga minamahal, amen? Sa oras na tayo tawagin, mga minamahal, sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, meron tayong privilege, mga minamahal, amen? Anong privilege? Na tayo po, mga minamahal, ay malayang tumawag. Ano mang oras, amen? Sa gitna ng mga
sa gitna po ng ating pong pangangailangan, mga minamahal. Amen. Yung kanyang beloved anak, kidney trouble, mga minamahal. Kidney failure, mga minamahal. Yung kanyang kapatid, may baras sa puso, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal, payat na, hinihintay na lang daw po, mga minamahal, ang wakas, mga minamahal. Amen? Balit, sabi po ng ating beloved kapatid sa unang dalangin po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal, nagpabaka prayer, mga minamahal, amen, tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen. Ang sagot ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, pinagaling yung kanyang anak at yung kanyang beloved kapatid. Amen? Kaya sabi nga po ng banal na kasulatan, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangalalaman. Amen? Kapag tayo tumawag sa Diyos, hindi sasagot ang Diyos ng the number you dial is not correct. Mga minamahal. Amen? Kapag tayo tumawag sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sasagot agad ang ating pinakamamalapang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Atin po munang mga batiin, mga minamahal, amen? Atin pong mga beloved visitors, praise the Lord. Atin pong beloved brother Leo J. Mahinay, from Tracy Martires, Cavite. Brother Eduardo de Guzman, from Matagdam, San Carlos City, Pangasinan. Sister Lilia C. de Guzman, from Matagdam, San Carlos City, Pangasinan. At Sister Melinda P. Barbosa, from Amakalan, amen, Malasiki, Pangasinan. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakamamalapang Diyos. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapang Diyos. Manatili lamang po kayo dyan, mga minamahal, amen. At kayo pagpapalain ng ating pinakamamalapang Diyos, amen. At habang naghahanda po ating mga beloved mga awit, tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pinakamamalapang Diyos. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, ay kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang biyayan mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita tutos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita tutos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal, at ating pong samahan, ating pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved youth and single choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago rin po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng ating pong beloved youth and single choir, ay buong pagmamahal din po kaming bumabati sa ating pong beloved Ate Les ng isang advance happy birthday po. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We praise your name. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Here I stand forever in your mighty hand, living with your promise, breathing on my heart. I am yours, surrendered wholly to you. You set me in your family, Hallelujah. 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 calling me your own. Now I
I belong to you. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaping Jesus. God bless po, beloved choir. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Tayo po mga minamahal ay kailangan talagang makipagkaisa, mga minamahal, amen. Tayo po ay wag lamang tatayo, mga minamahal, amen. Tayo po ay wag lamang manunood, amen. Kailangan talagang magsumikap, amen. Atin pong maramdaman ang matamis at banal na presensya, mga minamahal, amen. Kapag hindi po natin naramdaman yan, mga minamahal, mula sa umpisa ng gawain hanggang sa pagkatapos ng gawain, mga minamahal, amen. Lugi tayo, mga minamahal, amen. Uuwi tayo, mga minamahal, na talunan, amen. Pagdating natin sa gawain, tayo po ay malungkot, lulugod-lugod, hindi naramdaman ang matamis na presensya ng ating dakilang Diyos, walang pagbabago. Pag uwi natin, ganun pa rin, mga minamahal, amen. Kaya magsikap po talaga, mga minamahal, amen. Palakpakan po muli natin ating pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At paalala lamang po, mga minamahal, sa mga susunod na magpapasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay meron pong limit, mga minamahal. Amen. Ang ibinigay sa atin ay 5 minutes to 7 minutes, mga minamahal. Amen. Yun lamang po ang talagang minimum, mga minamahal. Amen. Maximum 7 minutes po, mga minamahal. Amen. Huwag na po tayong lalampas, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang ating Diyos ay Diyos ng kaayusan. Amen. Kaya dapat lamang po, mga minamahal, ang lahat, mga minamahal, ay ilagay po sa kaayusan. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamalaping Diyos. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Romeo de Guzman, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ang ating beloved kapatid, kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamalaping Jesus. Maganda po ating pong beloved sister, Corazon. Amen. Suto. Hello, hello. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Dobling galang at respeto sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang pamilya, sa mga manggagawa, mga elders, ordained preachers, mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati sa inyo ng magandang umaga, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang ibinibigay ko ang mataas na pagluluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal sa marilag at banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Dati-rati, mga minamahal, ang dami kong mga karamdaman, mga minamahal, mga bisyo, mga minamahal. Nandyan, way back to year 2000, kung hindi ako nakakamali sa taong na yan, tunay na talagang mayroon akong karamdaman na ako'y yung kinulang, mga minamahal. Nandyan na mayroon din akong sakit sa ako'y hindi makahinga, mga minamahal noon, yung nalagyan ng tubig at hangin yung baga ko noon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kami po ay lumapit dyan sa plaza ng San Carlos. Nandiyan na, nabasa namin na may nagpapagaling noon, may naglulutas ng problema.
kasama ko yung mahal kong asawa, mga minamahal. Dumalo kami, mga minamahal. Tunay na talagang tumanggap kami agad, mga minamahal, sa banal. Tumanggap kami, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus. Tumanggap kami, nagpabautismo kami. Agad-agad, mga minamahal, tumanggap kami. Nandyan na, after, nung natapos na yung krusada, mga minamahal, nandyan talaga na, yung karamdaman ko, mga minamahal, mayroong instant na gumaling, Praise the Lord. mayroong gradual, yung pagdahan-dahan na gumaling, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, maihahayag ko sa inyo kasi totoo ito. Nung mga 3 months lang ako sigurong dumadalo, mga minamahal, talagang nayaya ko ng mga barkada ko. Naginom kami, mga minamahal, sa Malasiki kasi naka-owner type jeep kami noon. Talagang ayaw kong uminom, sabi ko, pero napilitan akong uminom kasi mga lasinggero yung mga kasama ko. Alam niyo, mga minamahal, nakainom ako ng 3 ridor siguro noon. Tapos umuwi kami sa Barangay Matagdem, nandiyan na may pirya. Alam niyo, mga minamahal, pumasok sa akin yung masamang espiritu kasi yung may nagiinuman sa gilid, kinuha ko yung bilog na alak nila na iniinom, tapos ihinampas ko sa isang tao, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nabugbog ako, mga minamahal, talagang matagal ako na walang malay, mga minamahal. Talagang ako'y masakit yung ano ko, yung anuhin ko dito kasi nabugbog ako siguro kasi nawalan ako ng malay, mga minamahal. Tunay na talagang nagkasala ako. Inilihim ko sa mahal kong asawa na ako'y nabugbog. Tapos, dumating ng linggo, dumalo kami, nandyan na ako'y talagang medyo makalakad ako ng mga 5 meters siguro, mga minamahal, hinihingal ako. Ang ginawa ko, nandyan na, nagpa-rebaptize ako dyan sa Bandarian, mga minamahal, nagpa-rebaptize ako under Brother John Stevens yata yun. Alam niyo, mga minamahal, tunay na talagang inirebaptize ako dyan, mga minamahal, talagang halos mamatay ako hindi ako makahinga, mga minamahal, kaya napilitan ako, si misis ko, my beloved wife, dinala ko sa Bulingit. Nandiyan na talagang, sabi ni Dr. Kabuang, kasi totoo ito, kaya sinasabi ko yung pangalan niya, diyan sa Bulingit, sinasabi sa mahal kong asawa na wala na akong pag-asa. Magdasal ka na, misis, kasi ang asawa mo talagang mamamatay na, sabi niya. Talagang tunay na, kung sa percentage, mga minamahal, mga 5% yung hininga ko lang, mga minamahal, talagang mahina yung busis ko, talagang mahina talaga ako. Alam niyo, mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, mga minamahal, Amen. Praise the Lord. mayroong kapatiran natin, mayroon tayong kapatiran sa Baguio na kapitbahay namin, nagbakasyon, kinabukasan niyan, kasi hapon ako dinala sa Bulingit. Dumating, pinasyalan ako sa Bulingit, mga minamahal. Nakita niya ako na talagang dying na talaga. Kaya ang ginagawa ng beloved sister na ito, pumunta dito sa San Carlos Outreach, nagdala ng mga manggagawa, mga minamahal. Tunay na ako'y inilihan, nanalangin sila, mga minamahal. Nandiyan na talagang, ang hininga ko talagang 5% lang talaga yung bang talagang wala nang kapag-apag-asa. Alam niyo, mga minamahal, nung inilihan ako, tapos dinala ko kasi wala nang pag-asa, sabi ni Dr. Kabong eh. Kaya, ang mahal kong asawa, nagsidatingan din yung mga kapatid ko, dinala ko sa Villaflor, mga minamahal. Nandyan nung, pagdating sa Villaflor, mga minamahal, ang findings, kasi lahat sinuri sa akin. Alam niyo, mga minamahal, ang lumitaw na sakit ko, mga minamahal, nalagyan ng hangin at tubig yung baga ko, mga minamahal. Nandyan na, binutasan ako sa gilid, mga minamahal. Alam niyo, pagkatapos na, nung ako dalhin na sa kwarto, mga minamahal, tunay na bumalik yung lakas ko, mga minamahal. Alam niyo, mga 90% yung bumalik na lakas ko. Sabi ko sa mahal kong asawa,
ilabas mo na ako kasi magpapatuloy na ako sa Jesus Miracle Crusade, sabi ko. Praise the Lord. Pero sabi ni Mrs. ko, wala namang masama, sabi niya. 4 days, kaming, 4 days akong nakonfine, mga minamahal. Alam niyo, nung 4 days na nakonfine, lumabas na kami. Tapos, after 2 weeks siguro, talagang dumalon na kami, mga minamahal, nagpatuloy kami. Umabot ako ng mga 6 years siguro, talagang bumalik ako, mga minamahal, sa pagpapatuloy ko, mga minamahal, na talagang tuloy-tuloy yan. Kaya lang, dumadala ako, Linggo, Merkules, talagang tuloy-tuloy yan. Madalang akong mag-overnight siguro noon eh. Alam niyo, mga minamahal, tunay na, ang kagalingan ko, mga minamahal, nandiyan na, talagang bumalik. Kasi, alam niyo, kasi ang hanabuhay ko, mga minamahal, hindi ko kinahihiya. Yung nagpapagawa ako ng bambusit, nandiyan, talagang, yan ang hanabuhay ko, mga minamahal. Hanggang sa ngayon, yan ang hanabuhay ko. Alam niyo, mga minamahal, nakakabuhat na ako ng mga mabibigat, mga minamahal. Tunay na, ako'y nagkasala kasi parang ako'y, sabi ko, kahit hindi na ako dadalo, sabi ko, malakas na ako, sabi ko. Nandiyan na, ilang taon na hindi ako dumulang, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, kasi sa pamamagitan ng panaginip ko kay Beloved Pastor Weld Estrada Almeida. Alam niyo, mga minamahal, nung napanaginipan ko si Beloved Pastor Weld Estrada Almeida, naabot ako ng mahabang kami ng mga pesos na ako'y nanumbalik itong February 2020, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang mayroon akong yung bang inuubo ako ng halos bumaliktad niyo yung bituka ko, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang sabi ko sa mahal na Panginoon, pagalingin mo ako, mahal na Panginoon, para patuloy akong dumalo at hindi na ako tatalikod. Alam niyo, mga minamahal, hanggang ngayon, mga minamahal, tunay na, yung upo kong iyon, mga minamahal, tunay na, hindi, talagang pinagaling ng pinakamamahal na pesos. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, February 2020, hanggang ngayon, mga minamahal, tunay na, unang araw ng panumbalik kong unang araw, hanggang ngayon, mga minamahal, pinagpala ako, sabi ko pinagpala ko naman ng Panginoong Isus, kasi mga bisyo kong suga pa ako dyan, mga minamahal, sigarilyo, alak, babae, alam niyo, mga minamahal, magmula nung ako'y dumating ng urang linggo dito, mga minamahal, hanggang ngayon, yung bisyo kong yung nawasawat, mga minamahal, talagang tunay na. Sabi ko, mahal ako ng mahal na Panginoon kasi pinanubayan niya ako na wala akong bisyo, mga minamahal, hanggang ngayon. Mapapatunayan ko yan, mga minamahal, kasi kung yung hindi maniwala talaga, pero tunay, ang kaharap ko, ang mahal na Panginoon. Magmula na ako'y manumbalik hanggang ngayon, mga minamahal. Instant inalis niya ang mga bisyo kong yung mga minamahal. Thank you so much, Jesus. Alam niyo, dati-rati rin, medyo matapang din ako, mga minamahal, kasi yung nahulugan namin mga minamahal na lupa na hinulugan ng mahal kong anak na nasa Canada, mga minamahal, yung laras ko, yung 1,240 square meter, more or less, natapos na rin, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal pesos. Alam niyo, mga minamahal, nagtanim kami mag-asawa ng talong, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung kasi may right to be kami. Alam niyo, yung mga manginginom doon, dati ko yung tauhan yun, tagaputol ng kawayan noon, mga minamahal. Tunay na, nagagalit sa akin kasi sabi niya, ba't ayaw mo lang uminom? Sabi niya. Sabi ko, alam mo na, naglilingkod na ako sa pinakamamahal na Pag-Isus, sabi ko. Alam niyo, mga minamahal, kung minsan hinaharangan ako ng malalaking puno, yung hinaharangan ako, hindi makadaan yung tricycle ko. Pero alam niyo, mga minamahal, kasi nasunod nung year 2020, hindi ko maitago talaga. Nagkasunod-sunod yung pagdalo ko ng overnight, mga minamahal. Alam niyo, doon na rin tumubo yung pananampalataya ko, mga minamahal. Kaya, alam niyo, mga minamahal, kasi dumadala ako ng overnight,
yung galit ko, kasi kung minsan kumukuha sila ng bunga ng talong, alam niyo mga minamahal, ang sabi ko sa kanila, basta kumuha lang kayo, sabi ko, basta huwag niyong sayangin, sabi ko. Ganyan kabuti ang mahal na Pesos, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, kahit anong galit mo sa isang tao, kung ang mahal na Panginoon, talagang hipuin niya, mawawala yung galit, mga minamahal. Praise the Lord. Kasi talagang nagagalit ako noon, mga minamahal. Pero, nung nag-overnight ako, mga minamahal, talagang napunas yung galit ko. Hanggang ngayon, mga minamahal, Praise the yung Lord. kaaway ko, naging kaibigan ko ngayon, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord, Hallelujah. praise the Lord, praise the Lord. Ako din po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Pesos. Alam niyo, mga minamahal, simula February 2020, mga minamahal, hanggang ngayon, mga minamahal, nagkaroon akong pananampalataya sa Panginoong Hesus. Kahit isang katiting na gamot, talagang hindi ako nagtitik na, mga minamahal. Praise the Lord. 3 linggo akong tinanang kaso, mga minamahal. Tunay na, sabi ng mahal kong asawa, magtik ka ng gamot, sabi ko, manampalataya ako sa mahal na Pesos. Kasi, hindi sa, may isasabi ko, kasi naka-headset ako palagi, nag-download ako ng mga programa ng Jesus Miracle Crusade, mga papuri song, mga sulim at joyful. Yun ang ano ko, yun ang pinapakinggan ko araw-gabi, mga mahal na kapatiran. Kaya yun siguro ang kalakasan na kahit maglakbay ako sa iba't ibang dito sa parte ng Pangasinan, kasi nagdi-deliver kami mag-asawa, mga minamahal. Tunay na nandyan yung kalakasan, kahit minsan maramdaman yung sakit sa likod, sakit sa dibdib. Alam yung mga minamahal, natutunan ko na rin pong lumuhod bago ako matulog. Pagkagising ko, mga minamahal, lumuluhod din ako. Hindi ko ginagawa yun ng mga minamahal. Alam yung mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay na ako rin po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesos. Alam niyo, mga minamahal, nung Miyerkules may kasama akong kabarangay ko, mga minamahal, naniniwala sila na sabi ko sa kanila, manood kayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade sa YouTube o Facebook, sabi ko, kasi yung anak nilang pulis, mga minamahal, talagang nasa karamdaman, mga minamahal. Suspected na sa bulingin, suspected sa COVID. Pero alam niyo, mga minamahal, sabi yung manugang nilang babae, sabi niya, kasi member pala kayo ng Jesus Miracle Crusade, na sabi ni Sister Aure na yung bukol niya sa dito natanggal, sabi, naniwala sila, mga minamahal. Praise the Lord. Naniniwala sila sa patutuon ng beloved sister. Ako rin po, lumapit sila, sabi ko sa kanila, sabihin niyo sa anak niyo, magsisi. Yun ang natututunan ko sa pakikinig ng preaching ng ating beloved pastor kasi nag-download ako, mga minamahal, yan yung palagi kong pinapakinggan kasi papuris yung salim. Kaya yun ang kalakasan ko na ipagsabi ko na hindi ko ikahihiya yung patutuo at na nakikita ko na ang Diyos ay naghihimala, nagpapagaling. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, tunay na kasama ko sila ngayon. Gusto nilang tumanggap kasi tunay na nakikita na papanood din nila sa YouTube o kaya sa Facebook, na napapanood nila kasi sabi ko, magsisi sa kasalanan ang anak nyo, sabi ko, kahit manood lang, pagagalingin ng pinakamamahal na Pesos, sabi ko sa kanila. Kaya kasama ko sila ngayon, mga minamahal. Bagamat ako kahit nakikita nyo akong ganito lang na siguro maraming nagtataka sa akin na ganito ako, pero alam nyo, mga minamahal, tunay na ako ang binago ng mahal na Pesos. Wala akong bisyo, mga minamahal. Dati-rati, nung nasa Katoliko ako, kasi pinangaralan ako ng 5 years ng iglesia, ng Saksi ni Jehovah, mga minamahal. Alam niyo, sabi ko sa mga tauhan ng saksi, doon sa amin, pumupunta sila doon. Pinapangaralan kaming mga asawa, pero sabi ko, alam niyo, sabi ko sa kanila, yung beloved pastor namin, hindi tumatalab ang bala kasi napatunayan niya sa Talibaw, Sulu. Sabi ko, tunay na hindi ko kinaihiya yung tunay na nangyari, mga minamahal. Kaya,
Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga Jesus kasi sa aming pamilya, kasi 7 anak ko, mga minamahal. Tunay na buo kami sa kahabagan ng mga Jesus. Iniingatan din po kami kasi kahit ang dumadalo kaming mag-asawa, subalit ang mahal kong asawa, linggo lang yung dumadalo, sabi ko, manampalataya at dagdagan mo ang pananampalataya mo. Sabi ko, nakakasama ko na rin sa Miyerkules. Sabi ko, sana maisama kita sa overnight para mag-overnight tayong mag-asawa. Sabi yung patuloy, sabi ko sa mahal kong asawa, alam niyo mga minamahal, tunay na ako rin po ay pinagpala mga minamahal kasi alam niyo mga minamahal, tunay na sa bisyo ko mga minamahal, tunay na ayaw kong pag-aralin ng mga anak ko mga minamahal kasi talagang sa sugal talagang sugapa ako dyan sa sugal, sa alak, mga minamahal, sugapa ako dyan mga minamahal, kaya wala akong, para bang wala na akong pag-asa. Kasi basta bisyo lang ang inaano ko, subalin mga minamahal, nung nakapaglingkod ako dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, nagkaroon ako sa mga mahal kong anak, ipinakita ko rin ang pagmamahal sa kanila, na sila ay nakapag-aaral din mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa mahal ng Jesus sapagkat nagkaroon na rin po ako ng nurse ko nasa Canada ngayon. At saka yung nagtitrain na magpo-performance na yung police, yung anak kong lalaki mga minamahal, yan ang ipinapasalamat ko sa pinakamamahal ng Jesus sapagkat tunay na sa pagpupuri, pagluhod, tunay na ang mahal ng Panginoon, tutugunin niya ang panalangin natin. Sa una't panalangin ng beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, 10 ng mga manggagawa na nakaluhod, nag-aayuno, nananalangin. Sa una't panalangin ng beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, tunay na tutugunin ng mahal ng Panginoon ang panalangin ng isang membro. Kasi sa una't panalangin ng beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa Diyos na tunay na bawat isa sa atin ay pagpalain ng buong may kapal ang ating beloved, our dearest Jesus, the Most High, O Most High, our Lord Jesus Christ. At hanggang dito na lamang mga minamahal, ang lahat ng papuri, pasasalamat sa pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po. Beloved Brother Romeo de Guzman, sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay nagkaroon ng tubig sa kanyang baga, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, ay hindi siya dumadalo, mga minamahal, ng 3 beses, mga minamahal. Kaya sabi niya, talagang gradual, mga minamahal. Amen? Subalit, nung sinubukan niyang dumalo ng 3 beses, mga minamahal, yung kanyang sakit, mga minamahal, pinagaling po ng ating pinakamamalapang Diyos. Instant, mga minamahal. Amen? Kung nais nating madagdagan yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo dapat dumalo ng 2 beses lamang, linggo lamang, Miyerkules lamang, o Biyernes lamang, mga minamahal. Kailangan kumplituhin po natin, mga minamahal. Amen? Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Kailangan po, mga minamahal, ay makumpleto po natin yan. Wag na wag umabsent. Yan ang utos ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng pinagpala at buhay na matotoo. Kung nakanda na po ating beloved kapatid, beloved Sister Corazon Soto, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Amen. Ating pong pakinggan mga minamahal, ating beloved kapatid kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamanapang Jesus at maganda po ang mga beloved mga awit. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at paparangal tangi sa ating pinakamamahal nating Panginoon Amen. po Praise the lamang. Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved pastor, Evangelist Weldy Almeida. Ganon din po sa mga alaala, aral, turo na hindi natin makalimutan ang ating mga assistant pastor, beloved Lina C. Almeida, at sa kanilang mga minamahal na anak. Ganon din po sa ating pong mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanilang minamahal na anak. Ganon din po sa inyong mga kapatiran, kung may baguhan man, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal natin
nating Panginoon Jesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ang mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Bago po ako nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, ginamit po ang aking mahal na asawa po na siya po ay nagkaroon po ng sakit na diabetes po, mga minamahal, kung saan naging komplikasyon na po agad ang kanyang sakit dahil po nawala na po siya ng paningin at manas na po ang kanyang buong katawan po, mga minamahal, kung saan madalas po sa hospital po ang aking mahal na asawa noon. Andyan po ang mga gamot po na iniinom niya po sa araw-araw, na ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. At isang kapatiran po, mga minamahal, ang nag-share ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Andyan po na kami po ay nagtiwala agad sa kapatiran na ito dahil po sumama agad kami sa kanya po, mga minamahal. At unang dalo lamang po, mga minamahal, araw po ng Miyerkules noon, andyan po na tinanggap ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Andyan po, mga minamahal, ang himala ng ating mahal na Panginoon Jesus. Andyan po na siya po ay pinalakas po uli po ang aking mahal na asawa po. At siya po ay nakapaglingkod pa po dito sa ating banal na gawain dahil po nadugtungan po ang buhay ng aking mahal na asawa ng 2 taon. Kaya andyan po na ito po ay aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Andyan po, mga minamahal, bagamat nasa piling na ng ating mahal na Panginoon Jesus, ang aking mahal na asawa, andyan po na hindi po hadlang po sa akin na hindi po ako magpatuloy dito sa ating banal na gawain dahil po, mga minamahal, andyan po na ako rin po ay may taglay-taglay din pong karamdaman noon. Mayroon po akong sakit na high blood, arthritis, at nervyos po, mga minamahal. At andyan po nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, sa kahabagan lamang po ng ating mahal na Panginoon Jesus, at sa unat dalangin po ng ating pong beloved pastor, Evangelist Wildy Almeida, andyan po na isa rin po ako na pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus dahil po nagmula nung ako po ay nakakilala po sa gawain ito. Andyan po na ang dati po naming buhay noon ay hindi po maganda, hindi po kaaya-aya po, mga minamahal, dahil po andyan po na talagang ang buhay namin po ay magulo noon, mga minamahal. Andyan po na tunay nga po nung ako po ay nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Andyan po na binago po ang aming buhay. Nagkaroon po ng kapayapaan po sa puso't isipan po, mga minamahal. At nagpupuri, napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Dahil po noon po, mga minamahal, isa rin po akong sarado pong katoliko po, mga minamahal. Nandyan po na palasing ba din po ako noon, mga minamahal. Subalit ang panalangin ko po sa ating mahal na Panginoon Jesus na ang ating mga pag-uugali po noon na hindi po kaya-aya po, mga minamahal. Andyan po ang aking pag-uugali po, mga minamahal, na mainitin po ang aking ulo at andyan po na talagang palamura din po ako, mga minamahal. Nagsusugal po ako, tumataya po sa waiting noon, mga minamahal. Andyan ang aking kasuotan po, mga minamahal, na sleeveless na damit, short, pantalon po ang aking kasuotan at andyan po na hindi po ako nagpapahaba po ng buhok. Andyan po na ito po ay aking hindi po nakamtan nung nasa kabilang relihiyon po ako, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Dahil po nung ako po ay nakakilala po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po ang dakilang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon Jesus. Isa rin po akong kinabagan po, mga minamahal. Lahat ng hindi po kaayayang pag-ugali, ito po ay binago po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Ganon din po, mga minamahal. Andyan din po na nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon Jesus dahil po dati-dati rin po talagang napakamahiyain ko pong tao, mga minamahal. Hindi po ako makapagsalita po sa ganitong may nanunood po sa akin na marami sa harapan po, mga minamahal. Subalit talagang ang Diyos natin po ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Isa rin po akong kinabagan, binigyan ng kalakasan upang siya po ay aking purihin at dakilain ng ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Andyan po na sa ngayon po, kinabagan po ako, mga minamahal, at ako po ay nakapagsasalita po sa mga ganitong karaming tao po, mga minamahal, na andyan ang patnubay at gabay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na
Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus dahil po itong nakarang buwan lamang po na mga minamahal po kami ay nagkaroon po ng sakit na trangkaso. Ang aking mga anak po mga minamahal, ang lahat ng aking mga apo, lahat po kami ay hindi po exempted sa sakit na yan po mga minamahal. Subalit mayroon po tayong Diyos na tinatawagan po mga minamahal. Andyan po sa papamagitan lamang ng pagpapuri, panalangin, at andyan po ang pagsisisi sa mga ganawang kasalanan po mga minamahal. Bagamat andyan po ang mga pagkukulang po mga minamahal dahil po ako rin po ay isa rin po na nagkukulang sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Subalit andyan po ang ating mahal na Panginoon Hesus. Nakikita po ang ating dakilang puso mga minamahal na andyan po na talagang alam niya ang ating ginagawa po mga minamahal dahil po mga minamahal, ako po ay nag-aalaga po ng aking mahal na po kung saan. Hindi po ako nakagadalo po ng 3 beses po sa isang linggo po mga minamahal, kaya ako pa ay humihingi po ng kabagan sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus na maibalik muli po mga minamahal dito sa ating banal na gawain na makadalo ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po ang kahabagan ng ating mahal na Panginoon Hesus dahil po lahat ng mga nagkasakit na aking pamilya, ito po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakalob niya po sa amin na hindi po kami pinagkukulang. Andiyan po ang pagpapala pong financial, material, ang higit ang pagpapala pong spiritual, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tangi sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus Amen. po. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Dalbis po, beloved Sister Corazon Soto, at sa pinagpalang patutungyan. Amen. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, all things are possible. Amen. Lahat ay mangyayari, mga minamahal, kung tayo po ay sasampalataya. Kung tayo po ay sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, gagawin natin, mga minamahal. Amen. Susundin natin lahat ng ipinag-uutos ng ating dakilang Diyos. Dadalo tayo ng Merkoles, Biyernes at Linggo upang tayo po ay lubos na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong mga pinagpalang mga awit. Amen. Beloved brethren, from San Carlos City, Pangasinan, Outreach, Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, mula din po sa bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, kami rin po ay taus-pusong nagpapabot at bumabati sa ating pong minamahal na Ate Les ng isang advance happy birthday po.
I give you my life, I give you my trust. For you are my God. You are enough. Oh, Jesus, my heart is yours. My heart is yours. Take it all, take it all. My life in your hands. My heart is yours. My heart is yours. Take it all, take it all. My life in your I lay down my life and take up my cross. Oh, Jesus, for you are my God, whatever the cost. Oh, Jesus. Oh, Jesus, my heart is yours. My heart is yours. Take it all. Oh, my heart is yours. My heart is yours. Take it all. My life in your hands. And all to Jesus I surrender. All to your way freely live. And I will ever love and trust you. In your presence I will live. And all to Jesus I surrender. Heaven ever. Oh, inialay ko. Inaalay ko. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Sa inyong Diyos, inialay ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, inialay ko. Inaalay ko. Praise the Lord. Ah,
Puri magpuri mga minamahal sa ating Diyos na buhay! Hallelujah! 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 Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah! Hallelujah! Kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah. Puso ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Hallelujah! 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 Ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Puso ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Marapat ka purihin, Diyos. Ang puso ko'y sa'yo. Puso ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Masyado ba? Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Kunin mo, kunin mo. Buhay ko'y sa'yo kamay. Thank you, Jesus. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord!
patuloy po tayong umawit, mga minamahal. Ibigay ang marapat na papuri sa Diyos! Huwag po kayong manood, mga minamahal! At pinag-ipulihin ang ating Diyos na buhay! Hallelujah! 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 Praise the Lord! We praise the name of the Lord Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Ang puso ko'y sa'yo. Amen! Ang puso ko'y sa'yo. Kunin mo, buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Puso ko'y sa'yo. Kunin mo, buhay ko'y sa'yo kamay. Kunin mo! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Napakasarap purihin ng Diyos, mga minamahal. Parating nag-iitay ang mahal na Panginoon sa pasasalamat ng kaniyang mga anak. Every moment, every day. Inaantay ng Diyos ang iyong pagpapasalamat na nagagaling sa iyong puso. Ay, kawa ng Panginoon. Pwede ba? Minsan pa nating awitin ito, mga minamahal, habang kumikilos sa ating mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Umawit tayo na nagagalang sa ating mga puso, mga minamahal. Kunin mo! Hallelujah! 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 Buhay ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Praise the name of the Lord Jesus! Puso ko'y sa'yo. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Kunin mo! Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Ang puso ko'y sa'yo. Kunin mo! Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ay, kamal na Panginoon! Hallelujah! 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 Buhay ko'y sa'yo kamay. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Kunin mo! Buhay ko'y sa'yo kamay. Kunin mo! Buhay ko'y sa'yo kamay. Praise the Lord! Thank you so much, Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Mga minamahal, para sa ating mga kapatid na hindi pa nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, sagana ang Diyos magbigay ng pagpapala. Ang Diyos natin ay hindi nagtatangi ng tao. Lahat tayo, basta tayo lumapit sa Diyos, tayo tinatanggap, pinapatawad tayo ng ating Diyos na buhay. Sa oras na ito, mga minamahal, walang matigas na puso kapag ang Diyos ang humipo. Ano man nagiging dahilan kung bakit hindi mo madama ang banal na presensya ng Diyos? God is offering you a blessing. Binibigyan ka ng pagkakataon madama ang kagalakan sa iyong buhay. Tanggapin mo ang mahal na Panginoon, magpuri ka. Ibigay mo ang dapat marapat na pagpapasalamat sa Kanya. Tayo po natin tumalangin.
para sa huling awitin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapay ng Isus. Salamat. Maraming salamat, malapay Lord. Hindi mo kami pinababayaan. We thank you so much, Lord! Parating bukas ang iyong kamay, patanggap sa aming pagbabalik. Hindi mo kami kinakalimutan. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan, malapay Lord. Sa iyong mga kapatid na hindi pa nakadama yung banal presensya, pagpalain mo rin po sila. Gawin mo sila, malapay noon, may kagalakan sa oras na ito. Hipuin mo kanilang puso. Sa panalangin ng aming ginagawa ng Evangelista Waldo Estrada Almeida, ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. All heavens declare the glory of the risen. Who can compare with the beauty of the Lord? Forever you will be. Forever you will be. In the Lamb upon the throne. I gladly bend my knee. I bend my knee and worship you alone. I will proclaim the glory of the risen Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Who once was slain to reconcile man to God. Wherever you will be. Forever you will be. The Lamb upon the throne. I gladly bend my knee and worship you alone. Forever you will be. The Lamb upon the throne. I gladly bend my knee and worship you alone. I will proclaim. Even praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. The glory of the risen Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. To reconcile man to God. Forever you will be. Forever you will be the Lamb upon the throne. the Lamb upon the throne. I gladly bend my knee. I bend my knee and worship you alone. Forever you will be. Forever you will be the Lamb upon the throne. the Lamb upon the throne. I gladly bend my knee. I bend my knee and worship you alone. Lord, I worship you alone. Lord, I worship you alone. Therefore, being justified by faith. God bless you, Brother Kwan. Peace with God, through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create and be a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create and be a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with the right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Maraming salamat sa ating malapay noon. Thank you so much, Rich Jesus. Minsan na pa natin palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak at pinagpala, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay. Tunay nga po mga minamahal, talagang grabing mga pagpapala ating natatanggap. Pero mula pa kanina mga minamahal, tayo po nagpupuri sa mga joyful at mga solemn na awitin. Grabe na ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal, sa ating po pagdako, sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng kasapong bahagi at mahandog, ay ako po rin po sa pahintulutan ng ating pong beloved preacher, pumabati ni sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kayo po'y lubos na pinagpala, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po'y aming pong wini-welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito'y pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista. Ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Saan mo kayo naroon ngayon mga minamahal? Ano bang po ang inyo pong kinalalagayan sa araw na ito? Ano pang problema mayroon kayo mga minamahal? Magtiwala tayo sa Diyos. Amen? Amen? Kung kami pinagpala, siguradong kayo pagpapalain din ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Welde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, magandang hapon po mga minamahal. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwang po natin pong beloved preacher, Brother Bubuy Nier,
sa kanyang mga anak, ating mga beloved Sister Vines. Good afternoon po. Pag sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Yan ang, kumbaga, mga minamahal ay talagang numero unong turo sa atin ng unang-una ng ating beloved assistant pastor. Siyempre, mga minamahal, dito sa San Carlos City, ating beloved Ate Les, mga minamahal, na huwag natin pabayaan na tayo po, mga minamahal, ay talagang magpabaya sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? That's the reason why, until now, mga minamahal, kabaga ng mahal na Panginoon, pinanghahawakan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At happy birthday pala in heaven ang ating beloved Ate Les. Palakpakan po natin ang ating malapay sa bukas po yan, mga minamahal. Amen. At kung talagang siya po mga minamahal, talagang kasama natin, talagang grabing pinagpala, lalo na ating mga minamahal na mga awit. Amen. Sapagkat talagang alagang-alaga tayo ng ating beloved ate. But still, though she is not with us physically, in spirit, alam ko, kasama natin ang ating mahal na ating Ate Les. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong pagpaliwanag ng ating pong pagkakaloob. Sabi nga ng ating beloved ordained preacher noong overnight, napakahalagang ipaliwanag na mainam ito. Amen? Hindi tayo dapat nagmamadali. Hindi tayo dapat, mga minamahal, para bang inarush parati, sapagkat kailangang intindihang mainam ng ating mga binamal na mga kapatid gaano kahalaga. Sapagkat maraming mga news ang ating pong napapakinggan na ibang mga outreaches, mga minamal, talagang unti-unti silang nakapundar ng mga lupa, mga lupain, mga malaking mga chapels, mga minamahal. Bakit? Dahil sa patuloy na pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Napakahalaga ng katapatan. Amen. Amen. Alam po ninyo, mga akala natin, mga minamahal, ay itong pagbibigay, mga minamahal, ito'y isa sa mga bunga ng Santong Espiritu sa ating pong mga buhay. Amen. Kung wala kang natanggap na banal na Espiritu sa iyong buhay, at hindi yan nanaan sa iyo, hindi ka magtatapat. Amen. Brother Joben, ano na naman yan? Anong connection yan? Amen. Sa totoo lang po, mga minamahal. Amen. Ang pagbibigay ay bunga ng Espiritu Santo na ating tinanggap sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito po, mga minamahal, ha? Dito sa aklat ng Galatia, lahat po muna na nakikinig ay pumalakpak muna na napakalakas, mga minamahal. Sabi dito, Galatians 5:22-23. Pakinggan nyo mainam, lalo na natin po mga minamahal ng mga bisita, sapagkat ito po, mga minamahal, ang magbibigay sa inyo o sa ating lahat, mga minamahal, ng kumbaga grabing pagpapala na aming tinatamasa ngayon. Tatanggapin nyo rin, mga minamahal. Sabi dito, datapwat ang bunga ng Espiritu Santo ay pag-ibig. Amen. Katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa gayong mga bagay ay walang kautusan. Ulitin ko, mga minamahal, sabi ko nga, isa sa mga bunga, one of the fruits of the Holy Spirit in us is makikita natin through our giving o pagbibigay natin ng kasampung bagit, mga handog. Sapagkat unang-una, mga minamahal, kung wala kang pag-ibig sa Diyos, kung wala kang pag-ibig sa mga kaluluwa, na sila po, mga minamahal, ay maligtas din katulad ng ating kaligtasan, hindi ka magbibigay. Lahat magsabing amen. Totoo po yan, mga minamahal. I don't care. Ganoon natin, mga minamahal. Importante ako'y ligtas na. Amen. Pero ang sabi ng Biblia, hanggat may pag-ibig na bunga ng Espiritu Santo na isang damdamin, hindi mo hahayaan sila'y mapahamak at pabayaan na lamang, kaya tayo'y nagbibigay ng ikasampung bahagi at ng ating po mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pangalawa, katuwaan. Ang sabi ng Biblia,
God loveth a cheerful giver. Amen? Kung ang paggising mo sa umaga, puro problema ang ginagawa mo, hindi mo magagawa magtapat sa iyong pagbibigay. Bakit? Problematic ka parati. Amen? Pero ang isang taong galak na galak sa kanyang puso, nilagakan ng katuwaan ng kanyang puso, mga minamahal, ng Santo Espiritu, ang sabi diyan, maski na yung bagay na kaisang 5 pisong duling na lang sa iyong bulsa, hindi mo ipagkakait yan sapagkat galak na galak ang iyong puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nakita niyo yung mga patotoo, mga minamahal? Sinabi ng kanya mahal siyudad, mag-grocery ka itong pera. Nung nagpapaliwanan ng pagbibigay, anong ginawa mga minamahal? Papalapit ng papalapit. Ayan na. Pero may sagsabi sa kanya, ibigay mo yan pagpapalain ka. In short, mga minamahal, bagamat wala sa extra mga minamahal, ibinigay pa rin niya. Bakit? Ramdam niya ang kagalakan sa kanyang puso. Amen. Amen. Pangatlo, mga minamahal, kapayapaan, pagpapahinod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat. Ibig sabihin, mga minamahal, itong mga bagay na ito, yan ang nagbubunsod kung bakit wala tayong takot magbigay ng ating kasampung bahagi, mga handog. Amen? Kaya nga, ang sabi nga, mga minamahal, ng 2 Korinto, mga minamahal, ang 9, 2 Korinto 9, talata 6-7, sabi diyan, pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating malapay. Sabi ito, datapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bagyana ay mag-aani namang bagyana, at ang naghahasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gusto natin ng malaking chapel? Amen? Amen? Magtapat ang mga anak ng Diyos. Amen? Sabi ko nga sa inyo, yung harap na yan, no? Sabi nga natin, binabato ng preacher ng overnight. Sa totoo lang, mga minamahal, yung harap na yan, madaling bilhin yan, mga minamahal, kung ang mga anak ng Diyos ay kumpleto sa bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. But because you reserve something for you, and there is that doubt na nandyan sa iyong isip, mga minamahal, hindi mo maibigay ang todo. Bakit? Sapagkat, sabi ng Biblia, mga minamahal, Hebrew 4, talata 2, sabi diyan, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita. Lahat tayo, napakakinig ng balita. Gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nananampalataya sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kung nananampalataya ka, huwag ka matakot. Amen. Amen. Sapagkat sabi ng Biblia, bawat salitang lumabas sa aking mga labi, hindi babalik sa akin nang walang katugunan dun sa kanyang pinagsuguan. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, it will come to pass. Mangyayari at mangyayari yan. All you have to do is trust God. The timing of God. The purpose of God. Pagtiwalaan mo yan. Sapat ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ginawa natin yan, doon lang tayo mapakinabangan natin ang kanyang mga banal na salita. Itong sinasabi natin pagbibigay, susi ng pagpapala. Susi ng pagpapala sa mga taong naniniwala at nananampalataya sa Diyos. Amen? Pag sinabing naniniwala at nananampalataya, wala kang takot. Ibigay mo, bahala na, malapay na basta nagtatapat ka. Amen? At yan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, nagiging pagpapala sa atin ang kanya mga salita. Anong sinabi ng Biblia, mga minamahal, para sa kapakanan po ng ating pong mga minamahal na mga bisita? Dito sa Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10. Mula nung una, hindi natin alam ang tungkol sa bagay na ito. Pag dumating sa atin ang basket, tumapat, lalagay natin, basta tumunog, sapat na. Amen? Ang importante, yung ating katabi, alam niya, nagbigay tayo. Pero may standard ang pagbibigay sa gawain na mahal na Panginoon. Ang pagtatapat, mga minamahal, at sinasabing standard nito. At itong standard nito, hanggat di natin nalalaman, ito nagbibigay dahilan kung bakit
tayo ay napapaloob sa isang sumpa. Basahin natin mga minamahal. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating Panginoon. Sabi po dito, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit inyong sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kaya yan, kayo'y nangagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit panalangin tayo ng panalangin, walang Diyos na dumirinig sa atin. Dahil hindi natin alam yung ating ginagawa pala na hindi pagtatapat sa mahal na Panginoon. Tayo po mami na nagkakasala sa kanyang mga banal na mata. Amen? Amen? But now, ang sabi nga, saliksikin ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Lahat ng gustong makalaya sa sumpa na yan, sumigaw ng napakalakas na praise the Lord. Amen? Totoo po yun, mga minamahal. If you really want to be free, search the truth. Hanapin mo ang katotohanan at ikaw ay makakalaya. Anong gagawin? Dito sa 10. Dalhin ninyo ang buong kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Saan yung kamalig, mga minamahal? Ang kamalig, literally, kung titignan mo, mga minamahal, kung saan iniimbak ang pagkain. Lahat magsabing amen. Pag ikaw ay nagutom at nanghina, pupunta ka sa kamalig para ikaw ay kukuha na makakain. At kapag ikaw ay nakapagluto niyan, lalakas ka uli, babalik ang kalakasan mo. Ganon din po sa espiritual na kamalig, mga minamahal. Kung saan ikaw ay may karamdaman, ikaw ay may nanlulupaypay, ikaw ay problemado, dumalo ka sa banal na gawain na yan, nakamalig na yan, mga minamahal, ang karamdaman mo gagaling, COVID-19 mo gagaling, problema mo na ikaw ay punong-puno ng utang, mababayaran mo, malulutas ang iyong problema. Dati-dati napaka gusto mo magpakamatay, gusto mo nang maluka-luka, mga minamahal, mababaliw ka na, pero pinagpala ka, nandoon ang kamalig ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yung mga nagpatuto kanina, anong sinasabi nila? Nung ako'y makakilala sa mahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang problema ko, ang karamdaman ko, nilutas at pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Nandito ang kamalig ng Diyos. Pag sinabing kamalig ng Diyos, nandoon ang buhay na Diyos. Hindi yung Diyos na bato. Dasal ka ng dasal, wala ring nangyayari. Amen? Amen? Pagdating ng December, New Year's resolution, after 1 week, sige, mabait ka pa. After 2 weeks, mabait ka pa. Isang buwan, mabait ka pa. The most. Next, babalik uli yan. Bakit? Sapagkat hindi totoong pagbabago yon. Hindi kaya ng tao na baguhin ang kanyang sarili. Tanging ang mahal na Panginoong Hesus ang kayang magbago sa isang taong napapariwara. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At paano gagawin yan, mga minamahal? Sabi niyan, hanapin mo yung kamalig ng Diyos. Walang iba ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Anong meron sa kamalig ng Diyos? Sabi dito, mga minamahal, ituloy natin ang basa. At upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko buksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Binasa po natin sa Biblia yan. Sa ating mga minamahal na mga bisita, basahin nyo ulit kung meron kayong tahanan. Key English version yan, key Tagalog version yan, Ilocano version yan. Basahin nyo Malakyas. Ang kabanata ay 3, talata ay 7 hanggang 10.
Huwag kayong basta-basta maniniwala, mga minamahal. Kapag narinig nyo, ilista nyo. Pagdating sa bahay, basahin ninyo. Kung nakita nyong totoo ang sinabi, yun ang paniwalaan ninyo. Amen? Amen! Dahil kapag tayo niniwala, hindi tayo nagbabasa ng Biblia, delikado yun. Amen? Pero lahat dito mula kanina hanggang ngayon, mga minamahal, wala tayong ginawa na hindi ayon sa banal na kasulatan. Hindi ayon sa Biblia. Kaya nga, ang bulag nakakakita Ang pilay gumagaling. Ang COVID-19, nakita nyo, grabe mga minamahal, pinagagaling naman na Panginoon. Amen? Bakit? Sapagkat ang sabi na, kapag malaman mo ang katotohanan, mapakinggan mo ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. Pangunang pangangaral, siyempre, ng ating ginagamit na Evangelista Weldy Estrada Almeda, sa kanyang mga mangangaral, kapag atin itong pinanampalatayanan, ang sabi ng Biblia, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Huling tanong, ano ang ikasampung bahagi at handog? Ang sinabi ng ikasampung bahagi, mga minamahal, yun ang tinatawag na tithes. Basahin niyo ang Biblia, pag i-type ninyo ang tithes, even yung mga cellphone natin na may Biblia, so yun, tithes. Yun yung 10%. 10% of all the blessings that will come to you. Ang sabi ng Biblia, marang isipin ng ilan, bakit ako kailangan magbigay? Ibinigay naman na yan sa akin ng Diyos. Amen? Palagpakan po natin ang napakalakas mga minamahal. O sa totoo lang, rason ko yan noon. Ba't ako magbibigay? Binigay sa akin ng Diyos, ba't ko pa ibibigay? Basahin natin, isulat nyo ulit. Dito sa aklat ng Ecclesiastes, ang kabanata ay 5, talata ay 19. Basahin nyo ulit yan. Sabi diyan, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Palakpakan po natin ang napakalakas mo naman. Ibig sabihin, yung minana mong lupa, sa totoo lang, hindi lang yan basta-basta dumating sa kamay ng nanay at nanay at nanay at nanay at lola mo. Amen? Yan ay inihanda ng Diyos na makapangyarihan sa lahat para darating ang araw na ito, mamanahin mo ang mga lupa na yan. Ang nagbigay niyan, walang iba, ang ating mahal na Panginoong Yesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ulitin ko ang talatang yan. Bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon. Ito, tanda nyo. At kumuha ng kanyang bahagi. Bakit hindi niya sinabing, at kunin lahat? Bakit sinabi ng Biblia, kumuha ng iyong bahagi lamang? Sapagkat sa lahat ng pagpapala na darating, sabi ng una natin na talata na basa, may bahagi ang mahal na Panginoon. Amen? At yan ang ikasampung bahagi at handog. Yung ikasampung bahagi, yun yung tithes. Sabi ng mahal na pastor, ang iyong handog, tapatan mo ang iyong tithes. Another 10%. Minimum yan. Pero pwede mong dagdagan yan, 20%, 30%, 40%. Nakita yung talata ni 2 Korinto? Ang naghasik ng bagyana, aani ng bagyana. Pero ang nag-aasik ng sagana, aani ng sagana. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ang pagkakaloob na binibigay mo, biblical lahat itong sinasabi ko sa inyo mga dito galing sa akin. Amen? Kung lahat ng pagkakaloob na binibigay mo, mga minamahal, ay nandoon yung tinatawag nating pagtatapat sa Diyos. Within the standard ng mahal na Panginoon, huwag mong problemahin kung kailan darating ang mga pagpapala sa iyo. Darating yan ng hindi mo nalalaman. Amen? Amen? Ang inyo abang lingkod, may utang akong 50,000 pesos. May pinag-aralan ako, isang inhinyero, pero walang silbi yung aking pagka-inhinyero. Yung mga magulang ko, yung walang maibigay sa akin nung ako'y nagkabaon-baon sa utang. Hiyang-hiya pa ako, mga minamahal. Pero nung nakilala ko, mahal na Panginoon sa ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, for the first time, napakinggan ko ang pangaral na ito, na kung aking ibigay ang aking kasampung bahagi at ang aking handog, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit
at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Sabi ko sa Diyos noon, dahil gusto ko na magpakamatay, malapay noon, hindi ko kailangan ng napakaraming pagpapala, pambayad lamang sa aking utang, makapagpatuloy lang ako sa aking buhay. Amen? Hindi nagtagal, mga minamahal, ang ginawa ko na lang, dalo na lang ng dalo. Sa bawat maliliit na halaga na dumarating sa akin dahil wala na akong trabaho, wala na pinagkukunan ng pera, mga minamahal. Amen? Bawat tumating, sabi kasi, bigay ka 10 bagit handog, di binibigay ko, mga minamahal. Maniwala kayo sa hindi, mga minamahal, yung utang ko, nabayaran ko, walang silbi yung pinag-aralan ko, walang silbi lahat ng kakilala ko. Ang Diyos ang gumawa ng kaparaanan, mahimalang kaparaanan, na bayaran yung 50,000 pesos na aking utang. Paano? Gumamit siya ng ibang taong hindi ko kilala, nagbigay sa akin ng 25,000. Amen? Sabi ko ba na, Panginoon, hindi ko kilala taong ito, binigyan ako ng 25,000, totoo nga ang salita mo. Tapos sabi ko, alam ko yung kulang na 25,000, gagawa ka ng himala. Amen? Pumunta ako sa aking pinagkakautangan, sabi ko, good afternoon po, galit na galit daw yun. Pero tinanong ko, saan, ano bang nangyari? Sabi ko, yung 25,000 meron ako dito, bigay lang. Ito lang ang pera ko. Yan lang bang pera mo? Opo. Sabi niya sa akin, kung yan lang yan pera mo, yan lang ang babayaran mo. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Kung hindi totoo ang Diyos, hindi tayo nagkikita-kita ngayon. Amen! Sa totoo lang, mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal, kung hindi totoo mahal na Panginoon, hindi natin titiisin ang ilan mula kahapon, di pa kumakain, nanghihina yung tuhod. Amen? Ang ilan, mga minamahal, dahil nag-fasting, mga minamahal. Pero bakit nandito pa rin tayo, mga minamahal? Hindi ito air condition. Amen? Hindi tayo naparito dahil sa air condition. Hindi tayo naparito dahil sa kanumang bagay. Naparito tayo dahil gusto nating pasalamatan ang Diyos na nagmamahal sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So anong ibig sabihin ng 10 bagit handog, mga minamahal? 10% yung tithes, another 10%, so 20% pinaka-minimum. For example, mga minamahal, ikaw ay pinagpala ng 1,000 times 0.2. Minimum yan, times 0.2. And that is 200 pesos. Amen? So, pag 200 mga minamahal, ang ilan, hindi ako magbibigay ng 200, wala akong pera, na 200, di na ako dadalo. Hindi po after ang Diyos dun sa 200 pesos mo. Ang itinuturo dito yung pagtatapat sa pagkakaloob na 10 bahagi tandog. Kung ang natanggap mong pagpapala ay 100 pesos times 0.2, 20 pesos yan. Amen? Ipagkaloob mo yan. Maski na 200 yung katabi mo, ikaw 20. Dahil sa 100 lang natanggap mo eh. Amen? Ipagkayman, huwag kang mahiya. Kung ang natanggap mo 10 piso lang, amen. Ano times 0.2? 10 piso. 2 pesos. Ewan ko kung mayroon pa yan. 2 piso yan. Amen. So, ibig sabihin, ipagkaloob mo yan sa mahal na Panginoon. Yan ang tinatawag na pagtatapat. Kung 10 piso lang ang natanggap mo. Pero kapag ang natanggap mo ay 10,000, huwag kang magbigay ng 2 piso. Huwag kang magbigay ng 20 pesos. Huwag kang magbigay ng 200. Amen? Ang 10,000 times 0.2, 2,000 pesos. Brad, malaki na yan. Ang dami na yan na spaghetti. Amen? Anin mo yung 2,000, meron ka namang 8,000. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tandaan niyo mga minamahal, the more you give, the more you will be blessed. Sa pagkakaloob mo ng pagkakaloob, hindi mo namamalayan, pasok ng pasok ang pagpapala, mga minamahal. Kami dati mga minamahal, ang bahay namin, kubo, kaliwat kanan, abot mong dingding. Amen? Hindi namin alam mga minamahal, bigla na lang kami nagkaroon ng 2-story na bahay. Dati-dati, bisikleta, hindi kami makabili. Hindi namin alam na makabili kami ng 3 kotse, brand new pa yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit nangyari yan? Buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero sinasabi ko sa inyo mga minamahal, hindi namin ipinagmamalaki anumang natanggap namin. Sabi namin diyan, mga bonuses lang yan. Hindi yan ang aming mga hiningi. Ang hiningi lang namin sa mahal na Panginoon, magmana kami ng buhay na walang hanggan. Sa oras na banal na gawain, kumikilos ang kanyang banal na presensya, nararamdaman namin
ibig sabihin, yan ang pinakamalaking pagpapala. Palapakan po natin ang ating malapay doon. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating kasamang bahagi at ang ating mahandog. At ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Salde de Guzman, upang ito po'y basbasan ng ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamamanal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamalapan sa Kristo. Kami po nagpupuri, papasalamat sa yugtong ito ng pagbibigay namin kaputandog. Mahal na pinanlubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon, upang balik kayong pag-aari, tandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, upang kami makapanumbalik at pagpalain sa lahat ng bagay na pinangako mo, mahal na Panginoon. O Diyos, basbasan at pagpalain mo po ang yugtong ito, mahal na Panginoon. Sa iyong katapatan, mahal na Panginoon, sa iyong pangako sa lahat ng iyong mga anak, na nagtatapat, mahal na Panginoon, ay yung pangako na mahal na pinagbubuksan mo yung sandungawan sa langit ay hulog mo sa pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. At sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon, at nagtatakip na maraming kasalanan ng iyong mga anak sapagkat magagamit mo yung mga anak, mahal na Panginoon, sa pamamalakay ng kalwasuling araw na ito, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, mahal na Panginoon, kaligtasan buhay na walang hanggan at pinangako mo, mahal na Panginoon. Kaya patuloy ko sabing kabagaan yung mga anak na hindi pa tumatalima sa ito mo. Tanda ng pananampalataya, kagalakan, lubos, mahal na Panginoon, upang lahat yung mga anak ay makanta ng iyong pinangako sa itong ito at hindi mapasalob ng sumpa na lumalaganap sa buong mundo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat negosyo, trabaho, hayupan, pananim, at lahat ng uri ng pinagkakitaan ng iyong mga nakayon sa iyong pangako, mahal na Panginoon, gagawin mo mungulo hindi buntot ang iyong mga anak, maging matanganan ng iyong mga anak, pangako mo, ipagpapalain mo din, mahal na Panginoon. Habagan mo din po, mahal na Panginoon, yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa malang kapamaran, manupan lahat ng yung mga anak, magamit mo po sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Nang ibig mo ang lahat may makaalam ng katotohanan at mga liligtas, mahal na Panginoon. Sa pamagitan ay pinagpalat lingasin mo na yung ministeryong ito, mahal na Panginoon. Kaya salamat po sa pagbibigay, mahal na Panginoon, kami nakakilala sa iyo. Sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Weldista de Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Amen. Jesus. Amen. Praise the Lord. Walang imposible sa ating Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Aking po iniling mga minamahal, tayo po lahat ay tumayo. Tayo po lahat ay tumayo. Amen. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadalhin ating pong minamahal na mga karala, ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Dakilahin at sambahin po natin ang iyong pinakamamahal ng Panginoong Jesucristo. God bless you, beloved Brother Jobs, my beloved co-elder. Let us all pray. Ay po lahat mga minamahal ko, sama-samang dumulog sa trono ng biyaya ng iyong pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal, makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Jesus sa hapon ito. Patuloy ka nawa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Magpakita ng iyong kagandahang loob. Hipuin mo po ang aming mga puso. Buksan mo po ito. Aming mapangunawa, mahal na Panginoon, to become receptive of your holy words. Mahal na Panginoon, sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Nangangailangan ng iyong tulong at habag, mahal na Panginoon, hindi saganang sa akin. Wag akong makita, mahal na Panginoon, kundi yung walang hanggang kahabagan, karunungan at kapangyarihan, pag-ibig para sa atin. Mahal na Panginoon, turuan mo po kami, mahal na Panginoon. Turuan mo ang aming mga puso ito, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na maging, mahal na Panginoon, hallelujah, papagbantay sa iyong nalalapit na pagbabalik, mahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Habing aming hinihingi ng kapatawaran, ang lahat ng aming mga pagkakasala at pagsalangsa, lalo na yung abang lingkod, mahal na Panginoon, ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs, cast out right now, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Yan na ba yung pinakamalakas na palakpak po natin, mga minamahal ko? Kung may lalakas pa ba yan, much, much better, mga minamahal ko, sapagat ang Diyos na ating pinapapurihan, mga Panginoon. Ang mga minamahal ko ay Diyos ng mga Diyos. Amen? Hari ng mga hari. King of all kings. The God of all gods. Mga minamahal ko, hallelujah. Ang ating mga minamahal ko, pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang dobling paggalang, mga minamahal ko, hallelujah, ay aking pinapabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Welda Estrada Alameda, at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating mga beloved Mama Dear, at yan po ay pinakinabangan po natin ang gusto. Nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na nakaalalay. Amen? At sila po ang nangungunang mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong banal na ministeryo para patuloy na makapag-evangelize. Amen? Sa buong kinapal, mga minamahal ko, at ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sir Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. A blessed afternoon. Ito pong ipinapaabot sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po aking pong mga inibig na mga kapatid, mga baguhan, mga datihan, at sa lahat ng ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay. At ang higit na pagbati, pagpapasalamat, pagpaparangal, pagdadakilay, nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At atin na pong tunghayan, mga minamahal ko, yung ating pong magiging topic or tema. Ngayon pong hapon na ito, mga minamahal ko, hallelujah. At pamagatan po natin, mga minamahal ko, yung ating pong pag-aaral ng our heart's inclination. Pag sinabing inclination, mga minamahal ko, yung hilig, yung saan nakabend, saan niya gustong-gustong talagang lumagay, saan nakahilig, saan nakakiling ang ating mga puso. Our heart's inclination na tinatawag. At aminin man natin o hindi, mga minamahal, meron talagang tinatawag na natural inclination ng puso ng bawat tao na gumawa ng masama. Amen? It has something to do kasi with our sinful nature. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakahalaga ng ating pong pag-aaral sa ngayon, mga minamahal ko, sabagat ating pong maiintindihan mas lalo, mas
malalim, at mas maliwanag. Mga minamahal ko, kung bakit mga minamahal ko napakahalaga na ang ating puso, mga minamahal ko, ay atin po talagang mai-surrender sa mahal na Panginoon. Amen? We have heard of, mga minamahal ko, the deceitfulness, yung pandaraya of a human heart. Mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kahit pa maan noon, nung panahon ni Noah, ito na yung pinakadahilan kung bakit ginunaw ng Panginoon ang buong mundo sa pamamagitan ng malaking baha. The wickedness, ang kasamaan ng puso ng tao. Mababasa po natin yan, mga minamahal ko, sa aklat ng Genesis, kabanatang 6, talatay 5, na umabot pa sa punto, mga minamahal ko, na talagang nagsisi ang mahal na Panginoon kung bakit niya nilalang ang tao. Umabot sa kanya yung kasamaan, wickedness of their hearts. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, napakahalagang katanungan ngayon, essential question para sa ating lahat, mga minamahal ko, ay yung saan nakakiling yung ating mga puso. Amen? Ano ang mga kagustuhan nito, mga minamahal ko, na halos talagang hindi natin kayang pigilan? Amen? Amen? At mga minamahal ko, dito po, mga minamahal ko, sa aklat ng Salmo, yung ating pong opening verse, dito po sa aklat ng Salmo, kabanatang 141, ang talatay 4. Diretso na po sa Tagalog. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga awit, kabanatay 141, talata po ay 4. Ito po ang nakasulat, huwag mong ikiling ang aking puso sa anumang masamang bagay na gumawa sa mga gawa ng kasamaan, nakasama ng mga taong nagsisigawa ng kasamaan, at huwag mo akong pakanin ng kanilang mga masarap na pagkain. Amen. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, sinabi po rito, mga minamahal, incline not my heart to any evil thing, to practice wicked works with men that work iniquity, and let me not eat of their dainties. So mga minamahal ko, ito'y isa sa mga powerful prayers ni David noong kanyang kapanahunan, mga minamahal ko, na siya po'y nagsusumamo sa mahal na Panginoon, nagsumamo sa mahal na Panginoon na gawing dalisay yung kanyang puso, to purify his heart, na wag itong hayaan, amen, na gumawa ng kasamaan at makinabang umahawaan sa mga taong gumagawa ng kasamaan. Amen? So mga incline not my heart. Huwag mong hayaang kumiling o humilig ang aking puso sa anumang bagay na masama. At turuan mo ang aking puso na lumayo sa kasamaan at sa mga taong gumagawa nito, na huwag akong mahawaan, huwag akong makinabang sa anumang pakinabang, amen, from any evil gains na tinatawag. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Meron tayong inaawit, mga minamahal ko, purify my heart and make it, holy, so I might walk the way that's pleasing you. Di ba? Puruhin mo, dalisayin mo ang aking puso, at gawin mo itong banal upang ako'y makalakad ayon sa iyong kalooban. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag makipamatok. Amen? Huwag makiayon sa gawa ng sanlibutan, mga minamahal ko. Parati po natin naririnig, mga minamahal ko. Pero sinama nga rito, mga minamahal, doon sa ating pong nabasang talata, mga minamahal ko, na huwag akong mahawaan makinabang sa mga gumagawa ng kasamaan.
Amen? At wag akong makiayon talaga. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, si Daniel, mga minamahal, sinabi niya, mga minamahal ko, sa kanyang sariling puso. Daniel, purposed it in his heart na tinatawag. Talagang sinadya niya, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang minsan nangangatwiran yung mga ilan. Hindi kasi, Brother Noel, talagang na-influensyahan lang ako. Nakikita ko yung mga naninigarilyo. Ay, parang ang sarap-sarap nilang humigop ng usok ng sigarilyo. Yung mga nagbe-vape, parang talagang usong-uso, parang astig ang datingan. Amen? Parati nating ikinakatwiran, mga minamahal ko, yung outside influence, bakit tayo nahahawa? Pero mga minamahal ko, mula sa loob talaga. Amen? Wala na tayong dapat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang balingan, mga minamahal ko, ng sisi, kundi ating mga puso, ating mga sarili, mga minamahal ko. Sabagat si Daniel, mga minamahal ko, nangyari. Nung siya po, mga minamahal ko, ay nakulong, mga minamahal. Amen? At talagang mga minamahal ko, hallelujah, sinabihan siya, anong gusto mong kainin? Anong gusto mong inumin? Gusto mo ba yung mga pagkain ng hari? Gusto mo ba yung mga masasarap na alak? Pero sinabi ni Daniel, mga minamahal, no! Hindi ko yan gusto. Pakainin niyo ako ng gulay. At makontento na lamang ako sa tubig bilang inumin. Mga minamahal ko, amen? Huwag ang mga alak na nakakalasing. Huwag ang mga sigarilyo, mga minamahal ko, na talagang, ano bang pakinabang sa sigarilyo? Di ba? Cancer. Sa baga. Amen? Pero marami pa rin naninigarilyo. Amen? Yung mga minamahal ko, Daniel, mga minamahal ko, hallelujah, verse 1, chapter 1, verse 8, mga minamahal ko, kindly, mga minamahal ko, pakibasa. Dito po sa aklat ng Daniel, ang kabanatay 1, talatay 8, ito ba sinasabi? Ngunit pinasayahan ni Daniel sa kanyang puso na siya'y hindi magpapakahamak sa pagkain ng hari o sa alak man na kanyang iniinom. Kaya't kanyang hiniling sa Pangulo ng mga bating na siya'y huwag mapahamak. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanyang pong banal na salita. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, sapagkat naroon yung term na, but Daniel purposed it in his heart. So, talagang niloob niya. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah, niloob niya, sinadya niya talaga, mga minamahal ko, talagang yung kanyang will, mga minamahal ko, yung tinatawag, mga minamahal ko, na talagang yung inner will na tinatawag. Amen? That he would not defile, ayaw niyang dumihan ang kanyang sarili, mga minamahal ko, with the portion of the king's meat. Yung mga pagkain ng hari, yung mga inumin na mga nakakalasing ng hari, mga minamahal ko, nor with the wine which he drank. Therefore he requested of the prince of the eunuchs that he might not defile himself. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. We're told by the Bible, mga minamahal ko, na guard our lips. Bantayan natin ang ating mga dila. Amen? Also, mga minamahal ko, bantayan din natin daw ang ating mga pag-iisip. Guard our thoughts. May mga pag-aaral tayo patungkol dyan, mga minamahal ko. Sino pa pong nakakaalala? But most of all, ang sabi mga minamahal ko, bantayan daw po natin ang ating pong mga puso. Guard our hearts. Bakit? Sapagkat ito nga po ay dinadaluyan ng buhay. It is the wellspring of life. Tandaan po natin mga minamahal ko, ano bang function ng puso sa ating katawan? Ang puso is the most hard-working organ in our body. Mantakin mo ba ngayon, hindi siya tumitigil magtrabaho, di po ba? It continuously pumping, it continuously pumping oxygenated blood. Ang sabi mga minamahal ko, down to our veins, dumadaloy sa ating pong mga litid, mga minamahal. Lahat, mga minamahal ko na ating mga vessels, mga minamahal ko, para magkaroon tayo ng hininga. The moment na nag-stop yan, at hindi na nagtrabaho, anong mangyayari sa tao? Tigok, di mo ba, mga minamahal?
Kaya napakahalaga, mga minamahal ko, ang sabi nga ng Biblia, above all else, bago ang lahat ng mga bagay, mga minamahal ko, guard your heart. Ang sabi, mga minamahal ko, ng Proverbs chapter 4, verse 23. Kindly po, mga minamahal ko, ingatan, bantayan ang ating pong mga pusong ito sapagkat dinadalaw yan ng buhay. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, 5, talata po ay 23. Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap sapagkat dinadaluyan ng buhay. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Sabi ko nga, mga minamahal ko, napakahalagang organ nitong puso na ito. It keeps pumping and pumping, mga minamahal ko, through lifetime. Hindi tumitigil. Hindi tumitigil magtrabaho. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang masasabing ito yung thought light ng mga anak ng Diyos, ng mga tao. The heart is our thought light. Pag sinabing thought light, mga minamahal ko, kasi dito nang gagaling sa puso. Yung ating mga choices, yung ating pong mga plano, yung ating pong mga action, ating mga minamahal ko, karakter, attitudes, mga minamahal, choices, nanggagaling sa puso. Nabubuo, mga minamahal, bago pa man sa ating mga pag-iisip, yung ating mga plano, nabuo na sa ating pong mga puso. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ingatan natin sapagkat merong stern warning, may mahigpit na babala ang Biblia. Jeremiah, kabanatang 17, ang talatay 9. Parati po natin itong naririnig, mga minamahal ko, pero para bagang tinitake for granted natin. We're taking it lightly. Pero ano ba ang kapasidad ng puso? Amen? Kindly? Dito po sa aklat ng Jeremias, ang kabanatay 17, ang talatay 9, ito po sinasabi, ang puso ay magdaraya ng higit sa lahat ng bagay at totoong masama, sino makakaalam? The heart is deceitful above all things and desperately wicked, who can know it? Ang puso daw ng tao ay magdaraya ng higit kaysa lahat. At mahirap, mga minamahal ko, talagang i-tame ito. Mahirap itong i-control, mahirap itong disiplinahin. Mamaya-maya, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong mga puso, mamumuo, mga minamahal ko, yung mga masasamang plano. Against our neighbors, against our mga minamahal ko, hallelujah, kapatiran, mga minamahal ko, o kung sino pa man. Amen? Amen? Bago ko po makalimutan, mga minamahal, hallelujah, advance happiest birthday sa ating beloved Sister Liz, mga minamahal. Kung nabubuhay pa, mga minamahal ko, talagang we cherish the moments, mga minamahal ko, nung nabubuhay pa ang ating ate, mga minamahal ko. Marami kaming, mga minamahal ko, mga good memories. At yun ang itinitreasure po natin, mga minamahal ko, sa mga talagang nakadaupang palad ng ating mahal na ate, mga minamahal ko, hallelujah, we're so blessed. Amen? Marami tayong natutunan sa kanya. So, continue, mga minamahal ko. So, mga minamahal ko, ang puso ng tao, mga minamahal ko, hallelujah, ay magdaraya daw, lubos na masama, totoong masama. Sino daw ang makakaalam? Sapagkat hindi nga natin, mga minamahal ko, talagang mahirap i-control. Amen? Itong puso natin, mga minamahal ko, mamaya't maya, mga minamahal ko, nabubuo rito, mga minamahal ko, yung mga masasamang plano. Mga masasamang salita. Amen? Amen? Against, mga minamahal ko, our neighbors, our mga minamahal ko, hallelujah, fellow servants of Christ. Nangyayari, mga minamahal ko. At talagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tricky, treacherous, ang sabi, mga minamahal ko, talagang mapaglinlang, ang sinabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng banal na kasulatan. Dito po sa aklat ng Proverbs, aklat ng Kawikaan, kabanatang 23, ang talatay 7, mga minamahal ko, talagang
Hindi mo matatarok minsan ang nilalaman ng puso ng tao. Di ba? Ang bait-bait kapag kakaharap, pero pagkatalikod mo, is backbiting you. Mga minamahal. Yung kanyang mga salita na kunwari mga minamahal ko, puro, pero hindi pala puro. So, tingnan natin mga minamahal, anong sinabi ng kawikaan, mga minamahal ko, Kabanatang 23, ang talatay 7, kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, 23:7. Sapagkat kung ano ang iniisip niya sa loob niya, ay ganon siya. Kumain ka at uminom ka, sabi niya sa iyo. Ngunit ang puso niya ay hindi sumasa iyo. Amen. So mga minamahal ko, hallelujah, merong mga minamahal ko talagang kinakailangan po nating matarok mga minamahal ko dito sa talatang ito. Nasaan na yung ating... Sapagkat kung ano ang iniisip niya sa loob niya, ay gayon siya. Kumain ka at uminom ka, sabi niya sa iyo, ngunit ang puso niya ay hindi sumasa iyo. Kung mga minamahal ko, hallelujah, yung purong intention, mga minamahal ko, hallelujah, ng tao, mga minamahal ko, kung minsan mga minamahal ko, talagang makikita mo. Amen? At mahirap minsan, mga minamahal ko, matarok. Na ang sabi nga rito, mga minamahal ko, iba ang ipinapakita doon sa nilalaman ng kanyang puso. Diba? Ang sabi rito, uminom ka, kumain ka. Di sign ng kabaitan yan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, but his heart is not with thee. Malayo. So ingatan natin na ating pong mga pusong ito, mga minamahal ko, hallelujah. Ano ang gustong-gusto nito? Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, gusto ng puso ng tao, mga minamahal ko, na talagang ang hilig niya magtago ng kasalanan. Maging patay mali siya. Makinig po kayo mga minamahal. At talagang halos, kapag hindi talaga mga minamahal ko, hallelujah, nakakot in the act, ayaw umamin talaga sa kanyang pagkakasala, yun ang puso ng tao. Meron pong sinasabi, mga minamahal na pahayag ang mga makasanlibutan, you're the man. Ikaw ang lalaking yon. Pero sa sanlibutan, mga minamahal ko, sa mga makasanlibutan, ang pahayag na you're the man. Diba? A statement of commendation. Pagkabilib, mga minamahal. Amen? May nagawa siyang very impressive work. Job well done. Ika nga, mga minamahal ko, kaya nga sinasabi mga, you're the man. Pero iba, yung ating pong mapapakinggan na you're the man dito sa banal na kasulatan. Nung nagkasala sa King David, mga minamahal ko, ng adultery. Amen? Sino po nakakaalam, mga minamahal ko, ng adulterous affair, mga minamahal ko ng King David, mga minamahal ko? Kay sino? Sino yung babae? Bathsheba, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang, he was confronted by Prophet Nathan. At alam po natin yung tagpong yun, mga minamahal, sa 2 Samuel, mga minamahal ko, chapter 5, mga minamahal ko, verse 1, mga minamahal ko, hanggang sa mga minamahal ko, hallelujah, mabanggit, mga minamahal ko, ni Prophet Nathan. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, yung magic word, yung keyword, na you're the man. Sa una, mga minamahal ko, nagsaysay ng isang talinhaga si Prophet Nathan kay Haring David. Merong isang mayaman na marami ang kanyang mga inaalago ang tupa at talagang mayaman na mayaman siya. At meron namang isang mahirap na talagang meron nag-iisa lamang na alaga na talagang mahal na mahal niya, talagang kasama pa niya sa pagtulog. Amen? At ang mayamang ito, nung may bisita, mga minamahal ko, ay nakuha pa niya, mga minamahal ko, na agawin, nakawin, yung kaisa-isang tupa ng mahirap na tao, at siyang maging, mga minamahal ko, panhanda doon sa kanyang bisita. At mga habang sinasaysay, mga minamahal ko, ni
Prophet Nathan kay Haring David, itong talinhagang ito, mga minamahal ko. Ano? Ang reaksyon, mga minamahal ko, ni David, di ba? Naroon yung pagiging manhid. Patay mali siya. Parang nagmamang-maangan pa siya, mga minamahal ko, until such time, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Anong kanyang reaksyon? Tignan po natin, mga minamahal ko, dito sa verse 5 up to 7, mga minamahal ko, ng ikalawang Samuel, kabanatang 12, mga minamahal ko, kindly. Second Samuel, chapter 12, verses 5 up to 7. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Samuel, kabanata 12, talata po ay 5 hanggang 7, ito pong nakasulat. At ang galit ni David ay nag-alab na mainam laban sa lalaki, at kanyang sinabi kay Nathan, buhay ang Panginoon. Ang lalaki na gumawa nito ay karapat-dapat na mamatay. At isinauli ang kordero na may dagdag na 4, sapagkat kanyang ginawa ang bagay na ito, at sapagkat siya'y hindi naawa. Sa 7, at sinabi ni Nathan kay David, ikaw ang lalaking yaon. Ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel. Pinahiran kita ng langis na maging hari sa Israel, at aking iniligtas ka sa kamay ni Saul. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanyang pumabanal na salitang ito, mga minamahal. Sa una, mga minamahal ko, talagang grabe ang kanyang reaksyon, mga minamahal, habang sinasaysay sa kanya ng propeta yung talinhaga. Dapat ang lalaking ito na umagaw ng kaisa-isang tupa nung mahirap na tao ay mamatay. Dapat pagbayaran pa niya ng maka-4 na beses, isauli niya ng 4 times yung kanyang kinuhang tupa mula doon sa mahirap. But then the verse 7, mga minamahal ko, you are the man. Ang sinabi, mga minamahal ko, ni Propeta Nathan. At doon nahimasmasan si Haring David at tuluyan ng umamin sa kanyang pagkakasala. Diba? Ang puso, mga minamahal ko, hallelujah, nagiging manhid, mga minamahal, kapag ka nabalot po ito ng kasalanan. Nagiging insensitive. Nagiging, mga minamahal ko, hallelujah, talagang walang konsiderasyon. Amen? Kaya mga ito yung gustong-gusto ng mga talagang gusto-gusto ng puso, mga minamahal ko, na talagang dito nakahilig talaga. Dito nakakiling. Mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang pag-aaralan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang turuan ito, mga minamahal ko. I-surrender natin sa mahal na Panginoon. Sapagkat, sabi nga, mahirap tong turuan. Pero kapag isinurrender natin, isinuko natin sa mahal na Panginoon ang ating pong mga puso, then we will have a changed heart, mga minamahal ko. Amen? Isang pusong, mga minamahal ko, hallelujah, napalitan na dating matigas na puso. Amen? Pusong bato. Amen? Pusong manhid, mga minamahal ko, then it will be changed, mga minamahal ko, na kagaya ng puso ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. So mga minamahal ko, saan nakakiling? Sa mga worldly passion? Sabi ko nga kanina, mga minamahal ko, kung ano yung usong-uso sa sanlibutan, mga minamahal ko. Amen? Ay siya nating mga minamahal sinusunod. Talagang ang ating pong mga puso, mga minamahal ko, talagang gustong gawin ang pagsunod sa uso ng sanlibutan. The passion of this world. Amen? Gustong-gusto, mga minamahal ko, hallelujah, na maging manhid, ayaw umamin sa pagkakasala, gagaya ni Haring David, nang hindi pa siya nasukol talaga, ay wala pang diretsahang pag-amin. Kinakailangan pang sabihan siya, you're the man. Ikaw ang taong yaon. Ang sabi ng propeta, bago niya inamin ng tuluyan na siya'y nagkasala ng pangangalon niya. Laban, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Kay Uriah, the Hittite, mga minamahal.
Amen? Nang pangalon niya, mga minamahal ko, hallelujah, laban sa Diyos. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, ano pa, mga minamahal ko, hallelujah, saan pa nakakiling, mga minamahal kong ating po mga pusong ito? Nakakiling ba, mga minamahal ko, sa paghihiganti? Nakakiling ba, mga minamahal ko, doon, mga minamahal ko, sa talagang pagiging palalo? A prideful heart na tinatawag, na talagang ayaw sumuko, mga minamahal ko, hallelujah. Sila yung nauna eh. Dapat siya ang unang lumapit sa akin. Humingi siya ng tawad. Magpakumbaba siya. Ha? Mga minamahal ko, sa mga Kristiyanong tunay, mga minamahal ko na talagang may pusong, mga minamahal ko, hallelujah, binago na naman ang Panginoon, hallelujah. Huwag nang pairalin ang tinatawag na kapalaluan. Pride. Amen? Anong may dudulot po nito, mga minamahal ko? Di mas lalong, mga minamahal ko, hallelujah, talagang yung bitterness na tinatawag, yung kapaitan sa puso, ay mag-grow yan hanggang sa, mga minamahal ko, hallelujah, magiging, mga minamahal ko, dahilan yan para atakihin ka sa puso. Imagine that bitterness, yung kapaitan na nandyan, na talagang, inalagaan mo ng mahabang panahon at ayaw mo talagang magpatawad, magpakumbaba, at magpasakop. Gusto mo, mga minamahal, talagang gumanti. Yan ang gustong-gusto ng mga puso. Doon na nakahilig talaga. By nature ang tao, mga minamahal ko, talagang gusto nating i-eksakto, mga minamahal ko, yung ginawa sa atin. At kung mas mga minamahal ko, mas pwede, mga minamahal ko, mas lalo pang mas worse ang gagawin po natin bilang ganti. Pero tapos na. Tapos na, mga minamahal ko, ang mga ganong mga minampanahon sa ating pong mga buhay. Lahat, mga minamahal ko, ngayon ay ipinagpapasa Diyos na lamang po natin. Ang Diyos ang maghiganti. Nasa Diyos, mga minamahal ko, hallelujah! Amen? Ang katiwasayan lang lahat ng mga bagay, kapayapaan po natin sa puso't isipan. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Isaiah, kabanatang 57, ang talatay 17, mga minamahal ko, hallelujah. Doon sa mga talagang, yung mga puso nila, mga minamahal ko, ay talagang nakahilig sa paghiganti. Nakahilig talaga, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga minamahal ko, hallelujah, kasamaan, mga minamahal ko, hallelujah. Ganito, mga minamahal ko, hallelujah, ang mangyayari, mga minamahal ko sa kanila. Nag-aantay ang kapahamakan, mga minamahal. Ganito po sinasabi, dahil sa kasamaan ng kanyang kasakiman, ay napuot ako, at sinaktan ko siya, aking ikinubli ang aking muka at ako'y napuot, at siya yumaong ng himagsik ng lakad ng kanyang puso. Amen. Take note of this, mga minamahal ko. And he went on forwardly in the way of his heart, at lumakad siya, at siya yumaong ng himagsik ng lakad ng kanyang puso. So, mga minamahal ko, anong pakinabang dito? Sabi ko nga, kapaitan, nag-alaga tayo ng bitterness, mga minamahal ko, hallelujah, in our hearts. Talong-talo tayo dyan. Luging-lugi. Amen? Nagkakaroon tayo ng sakit sa puso. Atake sa puso. Mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat nag-alaga tayo ng toxic. Nag-alaga tayo ng lason sa ating mga puso. So, paano magiging healthy ang ating mga puso? Paano magiging healthy, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating mga spiritual na estado, mga minamahal ko? Amen? Paano ka makakaramdam ng banal na presensya ng mga Panginoon, puno ng galit ang iyong puso? Unless, mga minamahal ko, that you give way for forgiveness. Papasukin mo sa iyong puso, mga minamahal, hindi ka magkakaroon ng katiwasayan. Hindi ka magkakaroon ng kapayapaan, ng kagalakan. Amen? Na lubhang mahalaga, mga minamahal ko, hallelujah, para maging happy, maging magagalakin ang isang Kristiyano. Amen? A happy heart sings for the Lord.
Pero pagka puno ng kapaitan ng iyong puso, mga minamahal ko, how could you sing, mga minamahal ko, hallelujah, a happy song, a praise song, mga minamahal para sa mahal ng Panginoon? Saan pa pwedeng kumiling ang ating mga puso? Wala nang iba, kundi mga minamahal ko sa kayamanan ng mundong ito. Sinabi po mga minamahal ko, lalo ng Mateo, kabanatang 6, ang talatay 21. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Mateo 6:21. Sapagkat kung nasaan naroroon ang iyong kayamanan, doon naman doroon ang iyong puso. Amen. Napakalinaw, mga minamahal ko ng talatang ito. Sapagkat kung saan daw naroon, for where your wealth is, there also will be your heart. Kung saan daw, mga minamahal, ang kayamanan mo ay dumoroon ng iyong puso. At yan, mga minamahal ko, nagiging dahilan, mga minamahal ko, bakit meron tayong tinatawag na divided heart. A divided attention, mga minamahal ko, na ayaw ng mga Panginoon. Minsan, mga minamahal ko, ang attention po natin ay mas talagang matimbang pa. Yung ginugugol nating oras ay mas matimbang pa, mas marami pa sa paghabol sa mga kayamanan. We're overstressing ourselves, mga minamahal ko, na magtrabaho, araw at gabi. Gusto ba natin patayin ang ating sarili, mga minamahal ko, sa isang endless pursuit na sinasabi ng Biblia? Walang hanggang paghabol sa kayamanan, mga minamahal ko, na ang sabi ng mga minamahal ko, but all fleeting and temporary. Temporaryo lamang. At talagang, mga minamahal ko, hallelujah, fleeting na sinasabi, madaling mawala. Yung earthly possessions po natin, mga minamahal ko, hindi po natin hawak yan, mga minamahal ko. Oy, secured, Brother Noel, ha? Nasa bangko yan, ha? Nagkaroon ng bank run, nagkaroon ng chaos, mga minamahal ko, ng gulo, mga minamahal ko, yung nakasecure na pera mo sa bangko, anong mangyayari, mga minamahal ko? Pupurpit ng gobyerno yan. Amen? Pagka nagkaroon ng bank run, nag-declare ng bankruptcy ang bangko, mga minamahal ko, your 100 millions, mga minamahal ko, hallelujah, will just be downsized to 500,000 pesos bilang insurance ng PDIC. Imagine, mga minamahal ko. Yung mga istruktura noon, mga minamahal ko, doon sa dako ng Leyte na pagka tibay-tibay, dumaan ang Typhoon Yolanda, mga minamahal ko, para bagang mga minamahal ko, papel lamang na nalukot. Mga sementong konkreto, mga minamahal ko, talagang natibag. Sa grabe, mga minamahal ko, ng unos na yon, mga minamahal ko, na talagang nabigla ang buong mundo. The strongest typhoon ever, mga minamahal, to hit the Philippines, mga minamahal. So, ang sabi nga, mga minamahal ko, kung nasaan ang iyong kayamanan, ay doon naman na-divert ang iyong puso. At ayaw naman ng Panginoon, yung half-half na atensyon. O kaya mga minamahal, 70-30. 70% sa paghabol ko sa kayamanan, 30% sa iyo, mahal na Panginoon. Mas lalong ayaw na mahal na Panginoon, yung fragment of our time. Kung ano yung natirang oras ko, mahal na Panginoon, sa iyo yun. O natirang oras mo, mga minamahal ko, habol ka na lamang, mga minamahal ko, meron ka bang kanamang pagkakataon, di naman job-related ang dahilan mo, pero dumarating ka, mga minamahal, matatapos na ang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Just a fragment of your time. Tira-tira na oras mo sa mahal na Panginoon at hindi nalulugod ang mahal na Panginoon sa ganong bagay. A divided heart, a divided attention, mga minamahal ko, a divided time, mga minamahal ko, hindi yan kinalulugdan ng mahal na Panginoon. You cannot serve two masters, ang sabi ng Biblia. Pwede ba? Two masters?
He's a jealous God, mga minamahal ko. Iisa lamang ang pwede nating paglingkuran. Ang master po natin, mga minamahal ko, ay iisa lamang, ang mahal na Panginoon. Hindi ang kayamanan, mga minamahal ko, na nagiging Diyos-Diyosan ng tao sa sanlibutan ito. At kung minsan, mga minamahal ko, ang puso ng Kristiyano din ay talagang nakakiling na rin lately. Amen? Amen? Psalms chapter 86 verse 11, aklat ng awit, kabanatang 86, ang talatay 11, sinabi ni Haring David sa kanyang talata ito, mga minamahal, unify my heart, unite my heart, paglakipin mo ang aking nahahating puso, sapagkat hindi makakaganda. Hindi ako makakalagad ayon sa kalooban mo with a divided heart, with a divided attention, na talagang mas inuuna ko ang paghabol sa kayamanan. Pero ang sabi ng mga minamahal ko, you don't have to chase the wealth. Sapagkat mismong ang kayamanan ang hahabol sa iyo, unahin mo lamang ang kaharian at ang katwiran ng mahal na Panginoon at lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag na lamang. Sinulat ito para mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi tayo makapangatwiran. Ang sabi ng ilan, hindi naman masamang yumaman, Brother Noel. Yes, it is not a sin to be rich. Pero mga minamahal ko, doon, saan napupunta, mga minamahal, your passions will, mga minamahal, dictate your, mga minamahal ko, yung investment mo. Di ba? Kailangan mag-invest ka ng oras, ng mas marami kaysa mahal na Panginoon sapagkat gusto mong magpayaman. So latak na lang ang natira sa mahal na Panginoon at ayaw na mahal na Panginoon ng ganun. Amen? Hindi yan ang balancing buhay ng isang anak ng Diyos. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Psalms chapter 86 verse 11. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanatay 86, talata po ay 11. Ito pong nakasulat. Ituro mo sa akin ang iyong daan, o Panginoon. Lalakad ako sa iyong katotohanan. Ilakip mo ang aking puso sa pagkatakot sa iyong pangalan. Amen. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, hallelujah, makikita po natin yung mga minamahal ko, yung sinasabing, unite my heart to fear thy name. Teach me thy way, O Lord. I will walk in thy truth. Unite my heart to fear thy name. Unite. Paglakipin yung nahahati mong puso sa ngayon. Amen? Na talagang ito na ang iyong time, efforts, sa mahal na Panginoon. Sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi naman lahat ng araw, mga minamahal ko, ay araw ng gawain. Amen? Merong talagang mga inilaan, mga minamahal, makapaghanap buhay. Pero mga minamahal ko, if we overstress ourselves, mga minamahal ko, hallelujah, sa umaga, mga minamahal, yung mga online jobs natin, mga minamahal ko, na to the point, mga minamahal ko, haatiran na tayo ng pagkain sa ating mga kwarto sapagkat busy tayo, we're overstressing. In fact, pinapatay natin ang ating mga sarili. Amen? Pagpikit natin din dito sa lupa, mga minamahal, mawawala na ng saysay yung mga material, mga minamahal ko na mga possessions na yan. Ang sabi, mga store up treasures in heaven na hindi makapagnanakaw ang mga magnanakaw at hindi mga makakapangsira yung mga moth, mga minamahal ko, yung mga bukbok, mga anay, mga minamahal ko. Amen? Earthly treasures, mga minamahal ko, na talagang nagpapatayan ng mga tao, mga minamahal ko, gumagastos, mga minamahal ko, ang ating pong mga politiko ngayon, makapwesto lamang, mga minamahal ko, as early as now, mga minamahal ko, ang dami ng mga giveaways. Ayuda ko, no? Pero nung kasagsagan ng pandemya, mga minamahal ko, nung nag-umpisa, mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman talaga mga minamahal ko magawang nagpakita. So mga minamahal ko, mapapailing ka. Mga minamahal ko, hallelujah. Yung mga minamahal ko, hallelujah, turuan natin ang ating mga puso. Mga minamahal, to love God more than money. Yun naman talaga, mga minamahal. Sino bang mas mahal natin? Ang pera o ang Diyos? Kasi if we're loving money more than God, mga minamahal ko, that's idolatry.
Yan ang puso, mga minamahal ko, na talagang nakakiling, mga minamahal ko, sa kayamanan na talagang ipinagpalit na natin ang mahal ng Panginoon. That God can supply. Amen? Hindi tayo dapat, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang die hard, mga minamahal ko, na talagang ubusin natin ang lakas, mga minamahal ko, at mawalan tayo ng panahon sa paglilingkod sa mahal ng Panginoon, sapagkat hindi makakabuti sa atin. Tinulog ng maraming kalumbayan ang mga taong mga minanangasinsay sa kanilang pananampalataya, sapagkat they love money more than enough. Ipinagpalit sa kanilang tunay na Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Kaya, store up heavenly treasure. Doon natin ikiling ang ating pong mga puso. Doon sa kayamanan na panlangit, na hindi, mga minamahal ko, hallelujah, hindi mananakaw. Hindi maapektuhan, mga minamahal ko, hallelujah, ng kahit na anumang inflation, mga minamahal ko, pagtaas ng mga bilihin, mga minamahal ko, amen? Lately, nararamdaman po natin ang pagtaas ng gasolina, mga minamahal ko, nawawala ng buying power. Talagang, mga minamahal, humihina ang buying power ng ating po mga pera dahil nagtaasan ang mga bilihin. Amen? Amen? Grabe, mga minamahal ko. Ang Sulain gas, mga minamahal ko, natangke ngayon, mga minamahal ko, ay more than 1,000 pesos na. Imagine, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, let's do some, malapit na po tayo magtapos. Let's do some heart searching, hindi soul searching. Siyasatin natin ang ating mga puso sa ngayon. Lately, kung nababagot ka, at tamad kang dumalo, at mas nasisiyan ka pa, mga minamahal ko, na mag-malling dahil open na ang mga malls. Brother namin, naintindihan ako ng mga Panginoon kasi ngayon lang ako nakalabas. Talagang nakulong ako ng mahabang panahon sa aming bahay. Open na ang mga malls ngayon. May mga party, pwede na. Happy-happy. At kung mas mga minamahal ko, mahalaga pa yon, at mas nasisihan ka pa kaysa sa pagdalo, then be alarmed. Kung mas gusto mo pang mag-surf sa social media, magbabad, mga minahal, sa iyong cellphone kaysa manalangin at magpuri sa mahal na Panginoon, then be alarmed. Sapagkat ito'y mga indicators kung saan nakahilig ang iyong mga puso. Ang iyong puso. Hindi ka makakapag-deny. Amen? Kasi kung ano yung you spent more than, mga minamahal ko, hallelujah, yung time na you spent more than serving God, mga minamahal, yun ang idolatria. Doon nakahilig talaga ang iyong puso. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, anong ating gagawin? Pwede bang, change of heart, Brother Noel? Parang change of clothes lang. Not enough. Hindi enough yan, hindi sapat. Dapat, mga minamahal ko, merong sinasabi si Prophet Joel dito, mga minamahal ko, sa kanyang mga sulat. Hindi lamang repentant, kundi talagang pagdalamhatiin talaga ang yung ating mga puso. Rend our heart na sinasabi. Wag lamang hapakin, wag lamang punitin ang ating mga garments, mga minamahal, palitan, mga minamahal ko, sapagkat nadumihan tayo. Yung hilig ng ating mga puso, mga minamahal, doon sa mga masasamang gawi, mga masamang gawa, mga makasariling gawa, mga minamahal ko, gawang naaayon sa sanlibutan ito, mga minamahal ko. Kundi, pighatiin daw natin, dalamhatiin natin ang ating mga puso. Kailan pa tayo nanalangin na may pagluha. Parang wala na, di po ba, mga minamahal?
Kumusta yung ating mga prayer life ngayon? Kailan tayo huling nanalangin na may pagluha? Kailan tayo huling mga minamahal ko nanalangin, mga minamahal na tumangis talaga ang ating pong mga minamahal ko, mga luha, mga nang di kawasa. Grabing mga minamahal ko, hallelujah, na pagsisisi, pagdadalamhati ng ating pong mga minamahal ko, hallelujah, puso, mga minamahal. Sapagkat yun ang hinahanap ng Panginoon, hallelujah. Dito po mga minamahal ko, hallelujah. Sa last verse po natin, mga minamahal ko, aklat ni Propeta Joel, kabanatang 2, ang talatay 13. Hindi. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Joel 2:13. Amen. At pagdalamhatiin ninyo ang inyong puso at hindi ang mga damit ang inyong hapakin at kayo'y magsipanumbalik sa Panginoon ninyong Diyos sapagkat siya'y maawain at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob at nagsisisi siya sa kasamaan. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Rend your heart. Pagdalamhatiin daw natin ang ating pong mga puso. Hindi lamang mga minamahal ko, simpleng pagsisisi, mga minamahal ko. Simpleng pananalangin, Panginoon, manunumbalik na ako. I'll change my ways. Pero paano nga babaguhin ang iyong mga gawi kung hindi na babago ang iyong puso? Kung ito po'y nakahilig pa rin, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating po mga napag-aralan, mga minamahal ko. Passion of this world. Sa mga masasamang gawa, mga minamahal. Sa mga pag-iisip ng hindi ka aya-aya, mga minamahal, sa paghiganti. Sa hindi pagpapatawad. Sa paghabol sa kayamanan ng mundong ito. Kung doon pa rin nakahilig ang ating po mga puso, then sinasabihan tayo ngayon ng Panginoon. Hapakin natin ang ating pong mga damit at ang ating pong mga puso, mga minamahal ko, pagdalamhatiin po natin. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, siya'y maawaing Diyos, puspos ng kahabagan, sagana sa kagandahang loob, at nagsisisi sa kasamaan ang mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga, with a contrite heart. Diba? Mga may dalamhating puso. Para talagang sincere, mga minamahal ko, yung ating pong mga minapanalangin ng panunumbalik sa Kanya. Awitan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Change my heart, O God. Let's sing this song from the bottom of our hearts. Change my heart, oh God. Hallelujah. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Hallelujah. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Hallelujah, hallelujah. You are the potter, and I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh Change my heart, oh God. God. Dalisahin mo ang aming puso. Dalisahin mo ang aming puso ito. Gawin mong totoo. Turo na ikaw ang magiging number 1. Hindi number 2, number 3, number 4, and so forth.
what I pray. 'Cause you are the Father, and I am the King. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Ilangin po natin. Sabihin natin sa mga Panginoon, baguhin mo ang aking puso, mga Panginoon. Turuan mo ako magpasakop sa iyo. Turuan mo ang pusong ito na nakahilig sa kasamaan. Dalisayin mo. Purify my heart and make it whole. Mold me and make me. This is what I pray. You are the potter, and I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Hallelujah. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Purihin natin ang pinakamabalang Panginoon. Sana hindi lamang natin inawit ang awiting ito, kundi naging panalangin po natin. Amen. Change my heart, oh God. Baguhin mo ang aking puso, mahal na Panginoon. Ihilig mo ito sa iyo. Hindi sa ano paman. Purihin natin ang pinakamabalang Panginoon. Patuloy tayong makipagunay sa ating dakilang Diyos. Tayo ba lahat mga minamahal kidumalang? Ngunit unahin po muna natin ang kapakanan ng ating pumbalan na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan ng ating minamahal na Evangelista Welda Estrada Almeda. Manunguna, nawa sa ating pong mga prayer list, sa ating may pinapanalangin, bagong ating pong mga personal na mga pangangailangan. Hallelujah. Kinalulugdan naman ang Panginoon yung mga intercessory prayers po natin, mga minamahal, panalangin para sa iba. Higit sa lahat, panalangin para sa kanya pong banal na propeta. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa magbanal makapangyarihan sa lahat. Wala kami inuuna, mahal Panginoon, sinasabo sa iyo. Kundi kapakanan ng aming banal na iglesia, ang pananatili ng kalusugan, kalakasan, dagdag ng mga taon para sa aming puminamahal na Evangelista Welda Estrada. Mahal Panginoon, ikaw ang may akda ng buhay. Nasa iyong mga kamay. Hallelujah, lahat ng mga bagay. Wala pa yung dinadalangin po namin, wala Panginoon. Hallelujah. Magiging kanila pong mga mahal sa buhay to the whole beloved Almeda children. Hallelujah. Pag-ingatan mo, wala Panginoon, patuloy. Magamit mo, hallelujah, sa iyong napakalawak na ministeryo ito, wala Panginoon. Maging ay po mga minamahal na mga manggagawa ng katalaga sa aming po lugar, wala Panginoon. Patuloy mo po sila bigyan ng kalakas at kalusog. Manatili sa kanilang katawagan. Hallelujah. Ang lahat ito'y aming sabot panalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, wala Panginoong Isus. Hallelujah, hallelujah. Para sa ating mga personal intentions, mga binamahal ko. Hindi maiksi ang kamay na mula Panginoon na maabot at mga pangailangan. Hallelujah.
Handa siya makinig sa ating pong mga karaig. Let us all pray. Dakilang Diyos sa magbanal, makapangyarihan sa lahat. Wala Panginoon Jesus. Patuloy mo namang abutin ang aming mga pangangailangan. Gid sa lahat ang pangangailangan espiritual. Wala Panginoon. Manatiling aming kagalakan. Hallelujah. Pagsusumigasig na patuloy na makapaglingkod sa iyo. Wala Panginoon. Hallelujah. At sa pagkalatang panalangin ng aming minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeda, ng aming pong minamahal na mamanggagaway, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas sa pag-uri ng mga demonyo, mga karamdaman. Hallelujah. Demons of sicknesses and diseases cast out in the mighty name of Jesus. Demons of diabetes, heart disease, hallelujah, skin, hallelujah, allergies cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Pneumonia cast out in Jesus' name. Poverty cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. At as usual, let us all shout mga 3 times yung heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Pag magbibiro mga minamahal ko, sabay-sabay po tayo. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. At tayo po, mga minamahal ko, darako sa ating mahalagang announcement, mga minamahal ko. At aking pong pinagkakalobong pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy niya. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin ating mahal na Jesus maminamahal. God bless you po ating beloved Elder Brother Noel sa napakagandang mensahe na atin po muling napakinggan, pinagpala, lahat ng mga pinagpala, pumalakpak ng malakas at nagsabi ng praise the Lord. Purihin ng ating Diyos na buhay maminamahal. At kung hindi natin naunawaan yung mensahe na yan, ewan ko. Amen. Saan ba nakakiling ang ating mga puso ngayon, maminamahal? Uso ba ng mundo? Amen? Praise the Lord. Yung nakikita natin mga kapitbahay na pinagpapala, ngayon bumabangon ang ekonomiya ng Pilipinas. Doon ba tayo nakatuon? Amen? Amen? Ang sabi po ng aklat ng Colosas 3:1-2, makatuon daw ang ating isip, ang ating puso doon sa mga bagay na nasa langit. Amen. Yung ating napakinggan ngayon. Amen. Amen. At ang sabi pa nga ng ating mga ngaral, i-guardia daw po natin, i-guard daw po natin ang ating mga puso. I-guide po natin ito ng tama. Amen. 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 Ang ganda ng ating pinag-uusapan dito. Lagi nating sinasaway yung mga bata na pagka pangangaral lang ng mabuting balita, wag munang lumabas dito sa ating compound para itabi muna natin, para maintindihan talaga natin yung ugat, buod, kung saan patutungo yung mensahe ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Good afternoon, maminamahal. At sa ating pong mga bisita, nais po namin kayong patanggapin sa mahal na Panginoon bago po natin ipagpatuloy ang ating banal na gawain, yung pong announcement. Mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan. There are 4 requirements of the gospel. Sa ating pong mga webcast viewers sa YouTube at Facebook na nakatugaygay, talagang tayo po'y sinusundan, pinakikinggan. Itong pinakamahalagang gawain ito ngayon na maminamahal sa buong mundo. Wala ka nang makakita na ganitong klaseng gawain na ang Diyos mismo ang naghihimala. Ang Diyos mismo ang nangungusap sa atin, binubuksan ang ating mga isipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Amen? Habang ating pinapatayo yung lahat ng ating mga bisitang binati kanina, kung nariyan pa po sila, may 4 po na reglamento ang kaligtasan. Ito po yung passport natin papuntang langit. Amen? Amen? Kung papunta tayo ng Amerika, papuntang ibang bansa, kailangan mong may passport. Amen? Kailangan mo may ticket. Kailangan mo, kung ikaw ay magtatrabaho doon, mayroon kang kontrata para pagpunta mo roon, maminamahal, tatanggapin ka, hindi ka palaboy-laboy, amen? Talagang kumplito ka, documented, makarating ka sa ibang bansa.
Ay kung sa ibang bansa nga, documented na, lalo pa sa langit. Amen. So, 4 na reglamento ng kaligtasan papuntang langit ang dapat po ma-confirm na gagawin ng mga Kristiyano. Hindi po lahat ng tao po sa buong mundo, kayo po ang aming mga webcast viewers, ay anak ng Diyos. I'm sorry to tell you, lahat tayo nilikha ng Diyos, pero hindi po lahat anak ng Diyos. Magiging anak ka lamang ng mahal na Panginoon kapag magawa mo itong 4 na reglamento ng kaligtasan. Ano-ano po ito? Unang-una po ay pananampalataya. Yung pananampalataya, kung kayo'y nanonood sa Facebook, sa YouTube ngayon, pinakinggan ang aming banal na gawain, at hindi kayo umaalis, pinakikinggan tuloy-tuloy ating mga beloved visitors, mula pa kanina, nariyan kayo para pakinggan ang lahat ng buod ng ating gawain. Hindi kayo umaalis, pupunta lang ng CR, kumain lang kung kayo nagutom. Maminamahal, ang inyong pananatili at pagtugon, pagpunta dito sa banal na gawain, panunood sa ating banal na gawain sa webcast, ang tawag diyan ay pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi po ng Biblia, Hebrew chapter 11 verse 1, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan mo lang, narito ka. At kung anumang dalang problema, suliranin, karamdaman, may kahilingan ka, may prayer ka, pagkatapos mong tumanggap mamaya, mararamdaman mo ang kaginhawaan, pinagaling ka na pala sa iyong karamdaman. Ang tawag diyan ay pananampalataya. Ang sabi po ng 4, ang taong walang pananampalataya ay hindi kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Amen. So, ang sabi ng ating mga minamahal na mga kababayan na namulat sa relihiyon, may pananampalataya naman kami dahil tinuruan kami ng pari, ng obispo, ng mga ministro, ng mga sari-saring pastor. Pero hindi po nila ipinapaliwanag na kinakailangan magawa ito ng mga tatanggap kay Kristo. Amen. Na magkaroon sila ng tinatawag na pananampalataya. Madaling sabihin ang pananampalataya, pero mahirap gawin. Amen. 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 Pero mula pa kaninang alas 9, kasama na namin kayo, na natili kayo. Yan ang tunay na pananampalataya. Dahil sa ating relihiyon, 10 minutos, 5 minutos, kukuros-kuros ka lang doon, okay na. Hindi po yun pananampalataya. Yun ay tradisyon na ginagawa ng tao, hindi natin alam. Ngayon, ano yung pangalawa? Pinagsisisihan natin ang ating mga kasalanan. Repentance, yun ang second requirements of salvation. Ngayon dahil kayo ay narito, magsisi kayo. Dahil lahat ng tao ay nagkasala, walang matuwid kahit isa. Lahat po tayo nagkakamali, nagkakasala. Kaya nga, maminamal, kailangan nating tanggapin si Kristo para ating tagapagligtas, Diyos at Hari nating buhay. Dahil sinabi ng Juan 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, nanampalataya kay Kristo, tinanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, nagsisisi sa kanyang mga kasalanan, iwanan ang kanyang mga kasalanan, patungo sa buhay na matuwid. Pagsisi mo sa iyong mga kasalanan, doon ka pa lamang tatanggapin at ikaw ngayon ay magiging anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi relihiyon, hindi koros-koros, hindi po yung pakikinig sa pastor, sa obispo, sa pari, ang mga pagliligtas sa tao. Gagawin ng tao, dumalo siya. Pagdalo niya, magkaroon siya ng pananampalataya. Ang pangalawang reglamento, magsisi siya sa kanyang kasalanan. Ang pagsisisi, maminamahal, hindi po yung sumunod ka lang mula sa puso hanggang isip. Yung pinag-usapan natin ngayon, puso. Kinakailangan daw ang iyong puso, ilapit mo sa mahal na Panginoon. Kapag tanggap mo, maminamahal, ngayon, kausapin mo ang Diyos na mapatawad ka sa iyong kasalanan. Mapapatawad ka dahil yung pangatlo ay ilubog ka sa tubig at ikaw ay bautismuhan sa tubig. Libre po yan, walang bayad, huwag kayong mag-alala dahil hindi mababasa ang inyong mga damit. Mayroon kaming damit dito nga gagamitin. Paglubog mo sa tubig, iiwanan mo ang lahat ng kasalanan mo sa tubig. Pag-ahon mo, ikaw ay bago ng nilalang. Palakpakan po natin ang ating malapay. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Amen. At ang bautismo na yan ay sinabi po ng 1 Thess
Kabanatang 3 hanggang 7. Kahit yung pari sa ni Nicodemo, dan sa John chapter 3 verse 3 up to 7, sabi niya, mahal na Panginoon, anong gagawin ko para ako maligtas? Pari na yan. Ang sabi ng mahal na Panginoon, magpabautismo ka sa tubig. Dahil kung hindi ka magpabautismo sa tubig, wala kang kaligtasan. Sa tubig at espiritu. Dahil kapag mabautismuhan ka na sa tubig, ang kasunod na bautismo ay bautismo ng Espiritu Santo. Yan din ang pang-apat na reglamento ng kaligtasan. Anong nakita ninyo kanina habang naramdaman natin ang presensya ng Mahal na Panginoon? Kumilos ang Mahal na Panginoon, nanginginig ang tao. Silyo yun. Silyado ka ng Espiritu ng Diyos na ikaw ay pag-aari na ng Mahal na Panginoon. Kapag natanggap mo yung apat, ngayon tatanggap ka, sumunod ka, magpabautismo ka, ang kasunod na gagawin ng Mahal na Panginoon ay puspusin ka ng kanyang Santong Espiritu. Palakpakan po natin ang ating Mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang taong walang Espiritu ni Kristo, siya ay hindi sa Kanya. Kahit ano pang gagawin natin paglulupasay doon sa mga relihiyon, doon sa mga sikta at denominasyon nating pinanggalingan, kapag hindi mo magawa itong apat, wala kang kaligtasan. So ang kaligtasan pala ay nasa pagsunod sa apat na reglamento ng kaligtasan. Kaya sa hapong ito, itaas ang inyong kamay, mga kapatid, mga bisita natin. Ipikit ang inyong mga mata dahil ang panalangin po natin ay pakipag-usap sa Mahal na Panginoon. Ipikit ninyo inyong mga mata, isipin ninyo nandiyan lamang sa inyong harapan ang ating Mahal na Panginoon para kayo mangumpisal diretso sa Kanya sa inyong mga kasalanan at doon kayo patatawarin ng ating Mahal na Panginoon. Sumunod po kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin po ninyo, Mahal na Panginoong Jesus, narito ako, isang makasalanan. Maraming salamat sa araw na ito. Ako'y nakadalo sa tunay na mong gawain. At narito ako, nakikinig sa iyong pangungusap. Isang makasalanan, nagsisisi sa aking mga kasalanan. Mahal na Panginoong Hesus, patawarin niyo po ako. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. At sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Susunod ako sa bautismo sa tubig sa pangalan mo at naway ipagkakaloob mo sa akin ang bautismo ng Espiritu Santo upang makamtan ko ang tunay na kaligtasan at ang buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking dinadalangin ang lahat ng ito. Amen. Manalangin po tayo para sa ating mga bisita, mga minamahal. Opo, dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, dear beloved children, iyo po mga manggagawa, narito aming ipinipresenta ang mga kaluluwang nagsilapit sa iyo. Kahabagan mo sila, aming mga YouTube, hallelujah, sumusunod sa aming YouTube channel, sa aming pong Facebook, na taos puso, Malapanginoon, tumatanggap sa iyo, kahabagan mo sila. Aming kapatiran nito kasama, Malapanginoon, mga baguhan, kahabagan mo, isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Mula ngayon, ito na ang pasimula ng kanilang buhay masagana na sila'y mag-aantay sa iyong pangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sinampalatayanan namin ang lahat ng ito. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Isulat mo po ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, congratulations. Kayo po, minamahal ngayon ay mga tunay na mga anak ng Diyos. Mabuo po yan kapag kayo magpabautismo na sa tubig sa pangalan ni Jesus. Huwag kayong umuwi na hindi kayo mabautismuhan. At yung huli, pagbalik ninyo sa Miyerkules, itong darating na Miyerkules, kapag bautismado na kayo, lahat ng mga nabautismuhan na, pag kayo bumalik sa Miyerkules, babalik sa overnight, sa Friday, at sa darating na linggo, babalik kayo dahil 3 times a week ang ating banal na gawain, maramdaman ninyo ang presensya ng mahal na Panginoon. Pero yung iilan sa inyo, nakatatanggap lang, naramdaman na ang presensya ng mahal na Panginoon. Dahil mayroon pong mga pagkakataon na una na po nating nararamdaman ang presensya ng mahal na Panginoon, lalo na kung ikaw ay seryoso talaga na maglingkod sa ating Diyos. Ang ating mahal na Panginoon is a great rewarder. Alam na malapay ang nilalaman ng iyong puso. Ang sabi nga ng ating pinag-aralan ngayon, kung ang puso mo ay nakakiling sa Diyos,
na lumikha ng langit at lupa, tanggapin mo ang pangako ng Diyos, ang langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat sa malapayin sa mga nagdadala sa inyo. Patuloy kayong pasaganain sa lahat ng bagay. Patuloy tayong mangalap ng mga kaluluwa maminamahal. Maluwag na po at patungo na tayo dito ngayon sa new normal. Amen? Amen? Kaya kumilos na yung ating mga nanonood sa webcast. Amen? Sa YouTube at sa ating pong Facebook, yung mga kapatiran natin na ayaw talagang dumalo pa, ay dumalo na kayong maminamahal, baka maiwan kayo sa rapture na ang pangako ng mahal na Panginoon. Ang kanya lamang ira-rapture, ang rapture po yung pagdagit ng mga banal. Ang kanila lamang, ang dadagitin lamang ng mahal na Panginoon ay yung pong nandito tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, at hindi lamang tuwing Linggo. I'm sorry, I'm sad, maminamahal, na sabihin sa inyo na yung Linggo lang na dumadalo, hindi namin maipangako na kayo'y makasama sa pagdagit ng mga banal. Kailangan talaga tayong dumalo ng Miyerkules, kinakailangan talaga tayong mag-overnight, magsakripisyo, dahil yan ang itinuro ng kanyang propeta, ng man of God, ng tunay na pastor na talagang kumakalinga ng ating mga kaluluwa. Kaya huwag kayong mag-absent. Dahil pag nag-absent kayo, maminamahal, hindi natin alam. Pag tunog ng trumpeta ng Miyerkules at wala kayo dito, huwag ninyong sisihin ang mga tumatayo sa pulpito kung kayo'y maiiwan. Lalo na ngayon, napapansin po namin ang Miyerkules, halos kunti na lang ang diferensya ang Linggo. Mas maraming dumadalo ng Miyerkules. Pagdating ng overnight, nako, yung atin pong isang side na to, yan lang aming nakakasama. Yung itong isang side na to, wala na. Ang ibig sabihin, maminamahal, talagang naglalaylo tayo sa pag-overnight. Alam niyo po ang overnight prayer, kapag kayo dumalo sa overnight prayer, ang sabi ng mahal na pastor, ang sabi ng propeta ng Diyos, ang kapangyarihan mong makukuha ay nagpapasting ka ng 3 days. Amen. Kapag nagpapasting ka ng 3 days, makapangyarihan ka. Amen. Amen. Madidisgrasya ka, sisigaw ka lang ng hallelujah, praise the Lord, ingatan ka naman ng Panginoon. Makagat ka ng ahas, sisigaw ka ng hallelujah, praise the Lord, patay ang ahas. Pag sinabi mong mapatay ahas, makamandag na ahas, kobra, mamatay ka sa pangalan ni Jesus. Mamamatayan sa pangalan ni Jesus. Amen. Huwag mo lang gamitin yan sa tao. Dahil kapag sinabi mo sa taong mamatay yung tao, pag namatayan, sagutin mo pa ang kaluluwa niyan. Amen? Amen? Kaya, yan maminamahal ng mga provision, atin po yung makamtan kung hindi tayo mag-absent. Kaya nga, maminamahal lahat ay idaragdag. Binanggit ng ating mga ngaral kanina, kapag nahanap mo ang katuwiran ng Diyos, lahat ay idaragdag na lamang ng mahal na Panginoon. Matthew 6:33. So, sa makatuwid mo minamahal, wag na wag tayong mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay, sa mga nakaalala, sa kapanganakan ng aking mahal na kabiyak, na nasa piling na ng mahal na Panginoon, Sister Les. At sabi nga nila, maminamahal, patuloy siyang nakatunghay, sumusubaybay sa atin, lalo sa mga choir member. At talagang kailangan pa talaga tayong turuan, maminamahal, na ating mabati ang mga mahalagang tao sa ating kaligtasan na nakakatulong sa atin, nakapagtuturo sa atin. Ating beloved Mama Dear, nasa piling na rin ng ating mahal na Panginoon. Kapag mga kaarawan nila, huwag nating kalimutan. Amen? Amen? Magpasalamat talaga tayo sa ating mahal na Panginoon dahil sila yung kinakasangkapan para tayo maging ganito na ngayon. Naitawid tayo sa ating mga kahinaan. Ngayon talagang tuwid na tayo at nagiging kasangkapan para sa kaligtasan ng iba. Kaya maraming salamat po sa mga bumabati. Pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan natin Diyos na buhay. At supposed to be maminamahal, MC pa lamang. Kanina sa ating nag-MC, nabanggit na po ng ating nag-MC, maminamahal, na ang ating aking mahal na kabiyak, nabati na po. So, supposed to be, lalo na po dito sa maluwag na portion, yung testimony portion. Yan ay maluwag dahil nagtatawag tayo ng mga nagpapatotoo. Dapat malaman ng ating mga kapatiran na ang ating beloved assistant pastor ay nasa piling na ng mahal na Panginoon na siyang nagturo sa atin kaya nakinabang tayo sa kanya mga turo. At ganon din maminamahal, aking mahal na kabiyak na talagang ilang taon po kami dito. Kasama natin 20 years. Kaya kahabagan ng mahal na Panginoon yung ating minamahal na mga choir members. Praise the Lord. Sabi ng isang children's choir kanina,
Naku, Lolo, sorry po, hindi namin nabati si Lola. Amen? Mabuti, humingi ng sorry. Sabi ko, kung hindi ka nagsusuri, baka may hilain ka mamaya ng lola mo para ipaalala, birthday niya bukas. Palakpakan natin ating mga Panginoon. At yan po, minamahal, ay atin lamang mga paalala. At ngayon, minamahal, ay dito na po tayo sa ating pong mga announcement. Ay update po muna natin yung ating nalikom na cash para po sa ating proyekto. Mayroon po tayong cash on hand ngayon ng 1,518. At ito po, minamahal, ay last November 1 na mayroong 1,000. Ano tong November? Hindi ko po maintindihan. November 1,071. O October 27 up to November siguro 5 ito, maminamahal, ay 1,071 ang nalikom. Last Sunday, wala tayong nakuha dahil Holy Supper. So, last Wednesday, kumuha tayo. Ang ating nakuha ay 150. Last Friday, may 297 tayo. So, ang ating total ngayon is 1,518. Magtanong kayo, nasaan na yung 10,000 na nauna na ibinigay sa aking beloved daughter? Nabili na po namin ng 500 pieces na atin na pong ilapat. Unahin na po siguro natin pag-aayos itong atin pong sa mga sisters. Amen. Praise the Lord. At ang sabi ko nga po, maibili na namin kaagad kapag umabot na ng 10,000. Yung 10,000 po ay nabili na po namin kaagad. Ang sabi ko po sa inyo, tutumbasan ko. So ang ibig sabihin, naghahabol kami ngayon, naghanap pa ng ganong klaseng ilalagay natin sa atin pong mga CR dahil inabot po ng 10,000 yung around 500 pesos pa lang. Kulang pa tayo ng 900 pesos na tiles, maminamahal, na para ating ilapat yan. So, kailangan po naming mahanap kaagad yan dahil sabi ko nga, tumbasan. So, wag tayo mag-stick doon. Wag tayo pong makatuon doon sa ating pagpapatiles dahil ang ating proyekto, tulad ng sinabi nga namin, papalitan natin yung mga palikuran, yung mga uniduro ng flash. Nagtanong kami, pinakamababa po ay 4,000 each. Dito po sa kabila, 6 na palikuran yan. Dito rin sa kabila, 6. Di 12 yan. Kwentahin ninyo, that is more than 20,000. At ang aking sinabi, maminamahal, atin pa rin pong ikisamihan, amen? Kisamihan po natin para hindi na kayo mandidiri, hindi na kayo matatakot. Minsan pumapasok din yung mga ahas. So, maminamahal, huwag tayo pong mag-limit ng ating pong mga special offerings na ito. Amen. Praise the Lord. Sabi nga ng ating tagapagpaliwanag kanina, yung sa harapan, isang tao lang yan, ang ako. That is 2.2 million lang, yung sa harapan. Dahil masikip na tayo dito, paliit na ng paliit ang ating pastoral house. So, paabanti tayo. Kung mayroong magpi-pledge na yung harapan, kuya, kami nang bahala dyan. Nangyayari po yan sa Tracy Martires. May taga-Tracy tayo mga bisita. Welcome po kayo, mga kapatid. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alam nyo, maminamahal, yung doon sa Tracy, nakapag-preach ako doon, Miyerkules, Biyernes at Linggo, Tracy lang talagang dumadalo. Kasama pa kaming pumupunta roon. Amen. Pero ngayon, nakakuha sila ng napakagandang lote. Nandun pa sa strategic place. Grabe ang kanilang mga kalaban, mga mapipera, mayayaman talaga. Pero ipinaglaban nila na talagang matayuan ng chapel ng Jesus Miracle Crusade. Noong magkaroon ng pandemic, hindi nila alam, umatras lahat ng buyer, natatakot doon magtayo, kaya naibigay sa Jesus Miracle Crusade. Ngayon, tayo na nagmamayari. Purihin ang malapit. Nakapagtayo pa sila ng napakagandang chapel. So, walang imposible sa mahal na Panginoon. Huwag nating limitahan. Ang sabi nga ng ating pong napakinggang paliwanag last overnight, maminamahal, yung times 0.2. Akala natin yung times 0.2 na yan, maminamahal, ay napakaliit lang na bagay. Imumultiply natin pagkatapos ang product noon. Halimbawa, nagbigay ka ng piso, i-multiply mo ng 0.2. So, ang iyong ibinibigay na ikaputhandog sa 10 piso, 2 piso, ang product pala noon, maminamahal. Ayan, narinig ninyo yung patotoo kanina. Kung magbabayad kayo ng oxygen, mamumulobi kayo. Pero libre ang oxygen, bigay ng mahal na Panginoon. Hindi natin maibibigay,
yung mga special offerings na ating pinag-uusapan, ang ating Diyos ay multiplier. Hindi nakakalimutan kahit anong sintimo na inyong binibitawan sa tithes and offering at special offerings, mga minamahal. Dahil sinabi po ng Malakay chapter 3, verse 16 up to 18, mayroon pong book of remembrance ang mahal na Panginoon. Mayroon kayong librita sa langit na lahat ng iyong binibigay, kahit yung 10 centavos, naroon, nakatala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Kaya magbigay kayo at huwag tayo maminamahal, manghinayang sa ating binibigay. Ang ating minamahal na mga kapatiran na sa abroad, ang hindi nila alam, nagbibigay sila sa ating Central Church, sa kanilang dinadaluhan doon. Pero yung ating mga kapatid dito, ating mga gawain dito sa mga probinsya, hindi sila nakalimot. Nagpapadala sila ng kanilang mga special offerings para yung ating mga proyekto dahil nakatuon sila sa atin. Talagang nakagiliwan na nila, nakagawian na nila na subaybayan tayo sa webcast. Amen. Amen. Lalo na daw sa YouTube. Sa YouTube daw, maliwanag yung ating kuha. Yung mga cameraman, sabi ko, ayusin ninyo pagkuha para yung may mga loved ones sa abroad, mainggan nyo naman anong proyekto natin dito, makatulong sila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sila ay nagpapadala, kayo pa na nandito. Sino bang makikinabang sa mga CR natin? Di ba kayo? Tayong nandito, kaya mas magpahalaga tayo. Amen. Bakit gusto din yung pagpapalain? Dahil dollar ang kinikita sa abroad, dahil sila lang pagpapalain. Tuloy-tuloy ang pagpapala sa kanila. Ikaw hindi ka magpapalain. Gusto mong pagpalain, makiisa ka. Magbigay ka. Mag-abot ka ng iyong ambag para pagpalain ka ng mahal na Panginoon. Narito po ating beloved Brother Saldi D. Guzman upang ipag-prepare at special offering para maminamahal basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong magmamadali. Dahil sabi ng ating beloved Mama Dear, huwag din yung basta-bastang alisan ang banal na gawain dahil andyan ang presensya ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po yun ang pupuri papasalamat sa yugtong ito ng pagbibigay namin special offering, mahal na Panginoon, para sa aming churches improvement, mahal na Panginoon. Pag sa rehabilitate ng lahat ng mga facilities na dapat namin isagawa, mahal na Panginoon, mga replacement, renovation, mahal na Panginoon sa aming CR. Sa bawat dapat pa namin isagawa upang maging kalugod-lugod, mahal na Panginoon, sa iyong paningin. At kami pagpalain lahat ang magiging aming mga bisita, mahal na Panginoon. Sa iyo lamang kapurihan, kaluwatian sa sa iyo lahat nagmumula ang biyaya pagpapala namin tinatanggap. Kaya narito po yung mga anak, kagalakan, lubos nagbibigay ng aming special offering, mahal na Panginoon. Basbasa ng pagpalain mo po ng lubos, mahal na Panginoon. Pasaganahin mo po ang bawat kaloob mo na trabaho, hayupan pananim, ayon sa iyong pinangako gagawin mo ulo, hindi buntot ng mga anak. Malapit, walang trabaho, pagkakitaan, mahal na pagkaluban mo po sa iyo. Mahal na kapamaran upang lahat na yung mga anak magamit mo. Mahal na sa lahat ng uri ng pagbibigay, mahal na Panginoon. At higit sa lahat, ang dinadalangin po, pagpalain mo kami ng higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, mahal na Panginoon. Sa pagkalatang panalangin po na aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Tumayo tayo at mag-cast po tayo ng ating mayambag. Pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Grudgingly, of all necessity, of all necessity. So let Him give, God love a cheerful giver. So God loves a cheerful giver. So let Him give, not of grudgingly. Of all necessity, of all necessity. So let Him give, God love a cheerful giver. So God loves a cheerful giver. So God loves a cheerful giver. So God loves a cheerful giver. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po, mami na mahal. Ibalik yan ng million, billion, trillion, quadrillion, fold, siksik, liglig at umaapaw. Amen. Ayan ay pangako ng ating malapay. Nandito na po tayo sa ating pong mga regular announcement. At bago ko makalimutan, binabati ko na may pagmamahal ang ating dearly beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida.
At lagi nating inaalala ang mga turot pag-aaruga ng ating dearly beloved assistant pastor sa atin, Lina C. Almeda. At magandang hapon sa kanilang mga beloved children, grandchildren, children-in-law, sa ating mga manggagawa, sa ating mga beloved elders, sa lahat ng mga kapatiran, mula sa lahat ng dako ng buong mundo, buong Pilipinas. Good afternoon na po. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglalakati ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus. 3 times a week po ang ating banal na gawain dito sa 157 Mamarlao Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Sa Luzon po ito, sa Pilipinas. Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Ang ating overnight prayer, 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. Pinagpala po kaming lubos ng mahal na Panginoon dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Dahil magmula po nagkaroon ng pandemya hanggang ngayon, tuloy-tuloy po kaming nakapag-overnight na may kalayaan, nakapagpupuri kami sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa panalangin ng ating dearly beloved pastor at ng beloved children po nila. At hindi po nahadlangan ang banal na gawain na ipagpapatuloy po natin ang aral at turo na genuine galing sa ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear. Amen. At ang ating Sunday service, tulad kanina, 9:00 po tayo nag-start. Natatapos po tayo, pasado 4:00 na. Ang inyong naririnig palagi dito, more praising, more blessing. Yung atin pong pananatili ay nagpipraise po tayo sa ating mahal na Panginoon. Nagpupuri tayo sa ating mahal na Panginoon. Marami daw blessing tayong makakamtan. Lalo na spiritual blessing. Kaya huwag kayong mamadali, huwag kayong mag-alala. Mahal na Panginoon magpala sa inyo. Bigyan kayo ng kagalakan sa inyong puso. Praise the Lord. At right after ng ating closing prayer, ay may practice po ang children's choir. Wala na. Wala pong practice para children's choir. So, may lihans po tayo para sa mga kapatid natin na gusto magpalihans. At mayroon po tayong pag-counsel, kung kayo po yung magpa-counsel, purihin ang ating mahal na Panginoon. At maaga po pala kami, papunta kami sa puntod ng aking mahal na kabiyak, nakalimutan ng ibang lingkod. At salamat sa mahal na Panginoon sa iyong pag-unlak. Mga beloved visitors, huwag iwanan ng mga nagbunga. May paliwanag ng gusto at babautismuhan. May tubig po tayo, may robe, libre po yan, walang bayad. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, lagi tayong nire-remind ng mahal na pastor na instead na mag-absent, lalo tayong magpakainit, magdala ng bunga. Dati kayong ginagamit para humayo, ibalik ninyo yung paghayo. Amen. Dati kayong ginagamit na magdala ng mga bunga, gagawin na po ninyo ito. New normal na po. At salamat sa mahal na Panginoon na hanggang 15 po bukas o ngayon, maaaring malaman na ng Metro Manila, bababa na po sila, nasa level 1 na po. So lahat po ng mga probinsya ay susunod na po yan dahil binabanggit na po ang Cebu, ang Davao, ang Metro Manila, NCR ay ano na po, nasa 1 na lang. Tayo po dito, matagal na po tayong nasa MGCQ. Kaya hindi tayo nagdidepende sa NCR. Nagdidepende tayo sa ating mahal na Panginoon na sa ating pagkilos na makapagdala tayo ng mga bunga. Kaya lumapit na lamang dito sa harapan yung gusto pong magpalihans at ipanalangin po namin kayo. Kung wala na tayo ng kaligtaan, tayo po na tayo tumayo at tayo na po magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa matagumpay na gawain ito na nilangisan, sinamahan ng ating mahal na Panginoon. Narito po muli ang ating beloved Elder Brother Saldi para pangunahan po tayo sa ating closing prayer na tayo po ipatnubayan, gabayan sa ating pag-uwi. Salamat sa mahal na Panginoon sa napakatinding mga patotoo na ating napapakinggan kasama natin ng Diyos. Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po yung pupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, taglay po namin kalakasan, mahal na Panginoon, nagmumula sa iyo. Hanggang sa iyong pagbabalik namin may paglingkod dito, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa maghapon, mahal na Panginoon, ang paglilingkod sa iyo, na pinagpalat nilang isan mo, mahal na Panginoon, ikaw aming purihin, pasalamatan taas, ang banal mong pangalan sa lahat, ng kabutihan, kagandahan, loob mo sa aming buhay, mahal na Panginoon. Salamat po mula sa pag-iimsi, mahal na Panginoon,
sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon, sa buhay na patutuloy yung mga anak, mahal na Panginoon. Espesyal po na awitin po ng aming beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singers choir, mahal Panginoon, sa espesyal na awitin po ng aming beloved finest generation choir, manapin ang pagkilos mo na mainam sa aming karigitnahan, mahal Panginoon. Natangi namin kayamanang kagalakan at kalakasan, mahal Panginoon, salamat po, mahal Panginoon. Maging sa bahagi ng pagbibigay ng aming kaputandog, mahal Panginoon, sa mga dakila, tanda, himala ng mga patutuhod ng mga anak, salamat po, mahal Panginoon. Git at lubos po namin pinasasalamatan sa iyo, mahal Panginoon, dakilang ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming niibig na mga ngaral na siyang tanglaw, gabay salamin ng aming buhay, mahal Panginoon. Na aming may pamuhay ito, mahal Panginoon, may pagpahinood ng pagmababang puso, mahal Panginoon. Salamat po, mahal Panginoon. Muli sa araw po ng Miyerkules, mahal na Panginoon, na aming pagkipagtipan sa iyo, mahal na Panginoon, nawa po lahat yung mga anak. Paglukudin mo kami, mahal na Panginoon, na higit pa sa una namin pag-ibig upang kami di mawalay sa iyo, mahal na Panginoon. Yung mga anak na hindi na po namin nakakasama, tumanggap ng bautismo, mahal na Panginoon, sa iyo, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, kayo pa may kapangyarihan, mahal na Panginoon, may po sa kanilang puso na sila po makasama namin sa bawat gawain, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, kung paano kayo pinarating na maluwalhati sa lugar na ito, mahal na Panginoon. Ganun din po, mahal na Panginoon, sa kanya-kanyang pag-uwi, sa kanyang tahanan, sa mahal po ang bawat isa, proteksyonan mo, mahal na Panginoon, sa lahat ng uri, mahal na Panginoon, ang gawa ng kasamaan, ang gawa ng kaaway, mahal na Panginoon, sapagkat ikaw ang aming Diyos, mahal na Panginoon, Diyos, nag-iingat, naglilitas sa amin na may likanan ng langit ng lupa, mahal na Panginoon, lahat ng mga bagay na lalaman mo kayo lamang, mahal na Panginoon, aming inasahan sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, ang kapayapaan, kagalakan, mahal na pagmumula sa manahan sa amin, higit sa lahat ng pag-ibig, ay sumaamin sa lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, maging sa aming kapwa na hindi pa nakakilala sa iyo, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord. Idaan po